Hi, Kuya Arisha. Salamat po sa pagpasok sa live ko. Ay, sa live ko. Oo, sa live ko pala. Wala man lang ang host. Andito na ako. Andito. May patinda pa akong tira eh. Tira ko kahapon. Tinda ko may hapon. Andin ko na yung 20. Yung repolyo. Tapos yung upo, 40 na. Kunti na lang naman. Mal kasi. Kahapon, linggo, mabuti na lang po talaga bumili si Mamilang Ilang ng gulay ko. Talagang 1.5. At least pa paano, may sinubra na akong 1,700. Tapos yung binigay niyo po, Kuya rin na 500 sa pina-challenge po ako sa upo pinatayo. Yung pinatayo na upo, Kuya Ray, 500. Binigyan ko si Project ng 200 pamasahe niya kasi kinuha niya kasi pinaghatian namin yung gulay. Nag-share sila sa kanilang lugar. Oo nga, Kuya Smart eh. Oo nga eh. Sabi niyo. May galaw shoutout po, Ate Maria P. Kumusta po bakasyon niyo dyan, Ate Maria P? Okay lang po, Kuya Ray, sabi ni Maria P. Dan, Tamsak Mark. Salamat po, Kuya Richard. Kuya Richard, kumusta po? Mamaya na po ako tinda ko yung tira ko. Guwapo mo, wawa. Heather. Sana all. Kuya Ray, ubusin ko muna bigas ng nanay ko bago ako umuwi. Aray ko. Sabi ni Maria. May galaw Sharad. Heather. Brianna. Salamat. Sino ba to? Win channel ba yan? Heather. Tama ba? Heather. Win channel yan. At si Maria Pay. Tawa si Kuya Ray. Kala ko talaga si Main Channel yung mukha na yun. Ano? Yung ginawa kong thumbnail. John Mark Mendoza. Yeah, ilang taon ka na po kayo? Oy, John Mark Mendoza. Ilang taon na ako? Secret. Ito kagabi may lagnat pero ngayon okay naman. Mahirap yan. Papasok-pasok. Ninja lang yan, boy. Ninja lang ba? May galaw sarap. Ano ito? Arlene? Yan, yun ba? Oy, Arlene, nandyan nga. Shout out, Arlene. May galaw shout out, John Mark Mendoza, sabi ni Kuya Ray. Ate Brenda, shout out. Waray, magtinda. Magtinda ko niyan, te. Anong butihan na lang ito? Tira na ako. Ang tira ko kakulo. Kay waray man tawon kulog. Nag-istorya ako nga, nag-uusap nga kami ni tawag nito ni Tol Project. Sabi ko, kanina pa ako tol ng alauna tol, wala pang bumibili hanggang ngayon. Umuwi si Tol Project, mga 3:30 yata yon. Kuya pa shout out sa iyo. Yan Mark. Kumusta man? Kumusta ang buhay-buhay natin dyan? Kuya Ray, Miguel shoutout po, sabi natin Brenda. Ate Brenda, morning po, sabi ni Maria Picalas. Salamat po sa lahat ng pumasok ka. At salamat po sa Ma'am Ilang-Ilang sa pakulay mo po. Ay pumasok na po. Mamaya na lang po malalaman natin ang result kung magkano kasi di natin pwede sabihin ngayon. Kaya thankful ako sa mga tao nagpalipad. Kuya Ri, Sir Jaime, at Ma'am Ilang-Ilang. At sa Tatay Alex, dahil kay Tatay Alex ay na sa atin si Ma'am Ilang-Ilang sumusuporta talaga ng tudo-tudo. Hello, Faye. Hindi ka pa po natutulog, Kuya Rin? Oo nga si Kuya Rin, hindi pa natutulog. Anong oras na sa inyo dyan? Gabi na po. Madaling araw na ata eh. Maya-maya pa ako. Maya pa po, matulog ko. Tulog ko, Ate Brenda. 7:37 PM sa oras ko ngayon. Maaga pa pala dyan. Mga 5:30 na rin yun nakarating dito.
Bahay kahapon. 5:30 na ba siya? Alas 4 ata yun. Kasi nag-ano pa kami. May nag-alok sa akin na ayos, 29 viewers. Sa palike naman, pa-subscribe sa aking YouTube channel. May nag-ano sa akin Ate Brenda eh. May nagbigay sa amin ng pansit tsaka tasty. Birthday ni Ate Joy. Kaya isinabay ko si Tol Project. Nagmerienda muna kami. Maaga pa pala. Diyan Kuya Ray. Sabi ni Ate Brenda. Umaga nga. Yeah, naka-subscribe po ako. Ay, salamat John Mark. Sino ba itong John Mark? Kilala mo? Kasi ang mga kilala ko sa probinsya. John Mark. Parang kapatid ata ito niyan. Familiar yung John. Taga saan ka ba John Mark? Matanong ko lang. May nakita kita na. Nag-snack pa daw kayo. Oo nga, nag-snack kami Ate Brenda kay libre nga ni Ate Joy. Kay birthday nga daw. Opo, kapag bandang hapon na sa Pilipinas, tulog po ako niyan. Sa mga oras na yan, po, Ate Brenda. Ganun. Ibig sabihin, sa hapon, tulog kayo. Pero, nakapag live. Di kayo nagla-live Kuya Ray. Kailan po kayo mag-live? Naabangan ko po yun nyo eh. Kasi maggagawa ko ng premiere na dun, para dun sa sa live mo kasi mas maganda kasi pag nag-live ka eh, marami akong luma po. Anong luma? Marami po akong viewers pag nagla-live po kayo tapos napapasugod yung mga viewers mo sa premiere ko. Oo nga po Kuya Ray, pag mga 3 PM dito. Bukas gawa ako ng schedule maya-maya. Smart. Sige po, Kuya Ray. Abangan ko yan. Kasi gagawa po ako ng premiere na ko dyan ng alas 3 PM para Kuya Richard, maraming salamat sa pag-heart mo dyan. Mabuti naman Kuya Richard at meron na kayong may kuryente na. Luzon po ako, Binyan. Binyan? Luzon po ako sa Binyan. Tama Binyan. Saan ba part yun? John Mark. Hindi ka Tagaliti, John Mark? Hindi ka ba Waray? Bisa, ka? Pure Tagalog ka? Buti na pasyal ka sa live ko. Siguro nag-aaral ka kasi mukhang estudyante ka pa eh. No, John Mark. Salamat at napasyal ka sa akin at napansin ang aking Mababait kami dito pag mabait ang aming mga dipo. Mababait kami dito John Mark pag mabait ang aming mga subscriber at mga bagong bisita. Criselda channel, shout out Ma'am Criselda. Morning po, good morning, good afternoon. Nakagawa na rin si video tour ng video pasaway si project din na nasib kagabi. Okay lang yan Ate Brenda, basta kung nang gawa man siya ng video na about dun sa gulay na binigay sa kanya. Idugtong niya lang idugtong. Nag-vlog kami noon eh. Ako may hawak eh. So what's up guys? Nandito kami sa bayan. May dala kaming gulay, galing kami ilang. Ako may hawak eh. Kasi nahihiya si Tol Project mag-video eh. Nakatago lang, nakagano lang si Tol Project. Sa akin, Tol, akin nakahawak ko. Ako ko hawak. Tuwan-tuwa siya eh. Nagtitingin na ng tao sa amin. Mukha kami mga tanga. Kaya minsan talaga pag nag-vlog ka, lalo di ka kilala na vlogger, iisipin ng mga tao dyan sa palengke na may kaltik ka. Natatawa nga ako kagabi sa video nyo. Oo, kaya ako ginawa yun kasi para magkaroon lang at makita man lang ako dun sa mga subscriber ni Tol Project. Sana ni Tol Project yung channel ko. Ilagay niya dun sa highlights. Kunin niya yung link, yung channel ko tapos i-edit niya lang para yung mga subscriber ni Tol Project na makasubscribe naman sa akin. Natawa nga ako sa video niya. Kaya nahiya kasi siya mag-video, sabi ko ginaganon lang niya. Sabi ko kaya ako hahawak to. Vlog natin diyan sa bayan. Habang nasa likod ko si Tol Project, tawa ng tawa. Tapos sabi niya tao, vlogger yan. Kaya kilala ko diyan sa Dumalay ng mga nagba-vlog ako. Kaya hindi ako nahihiya diyan. Sayang yung video, hehe, Ate Brenda. Okay lang at marami pang pagkakataon ulit po, sabi ni Kuya Ray. Oo nga po. Sabi ko nga, ayan si Mark po. Madaldal, di katulad sa'yo, tahimik. Ganun lang yun natin, ha? Ganun po talaga yung masarap talaga mag-vlog Ate Brenda, totoo lang. Kung may kasama ka.
may kasama kasi hindi ka mahihiya. Kasi meron kang kakausapin na ano mo, yung, tulad kami kanina, kagahapon, magkasama kami 12 project, may kausap siya. May kausap ako. Kasi minsan nakakahiya naman talaga minsan mag-vlog sa public market tulad ng mga public. Kasi ang mga tao diyan, hindi man lahat ng tao diyan ay ano, mapanglait sa mga ano. Kasi ang iba diyan, porket nagba-vlog ka, nagsasalita ka diyan sa public market, ay sasabihin sa'yo mukhang tanga. Hindi nila alam, ang pagba-vlog ay pera din, nagkakapera. Pero kung alam nila kasi na sumasahod na ako, kaya nagtatanong sila niyan. Sumasahod ka diyan, Mark? Sabi ko, oo naman. Pero hindi naman lagi. Minsan, 3 buwan, minsan, pag naka-reach ka ng $100, makakasahod ka. Pero kung hindi, wala, hindi. Kahit umabot yan ng 3 buwan, ilang buwan, ay ano yan, hanggang makompleto ang $100. Tapos anak ko pa, pina-video ko. Anak mo? Sino namigay? Ikaw, Ate Brenda. Oy, Amador Lawrence! Magandang gabi, magandang hapon sa iyo, boss! Shoutout, pre! Ito, kilang Amador Lawrence, shoutout! Andito ang Amador Lawrence, guys. Ano yan? Ang Team Kabunoto. Ano nila yan? Solid, ano yan? Viewers. At talagang ano yan, may nag-i-sponsor yan sa mga yan. Sa mga niya, yung mga keyboards vloggers. Host, wala akong tissue. Pamuna sa picture. Tiyanak, buanga ka. Tiyanak, kumusta naman ang buhay natin dyan? Mukhang dalang ka na lang din pumasok sa live Salamat po, Kuya Ri. Binigyan pa yun si project ni Mark ng pamasahe kahapon galing daw po sa'yo. Oo, binigyan ko si Tal Project. Pinangako ko yun. Ma'am Criselda, shout out. May galaw shout out sa anak, sabi ni Kuya Ri. Tiyanak, morning, sabi ni Maria Faye. Opo, ako nang nagbigay sos kay mahihayin si project. Oo nga po, Ate Brenda, nahiya daw siya. Sabi nga doon, sabi ko, Tol, sino magbibigay nito? Bahala na dyan si Brenda mo. Si Ate Brenda mo, siya mamigay. Analen Hasola, shoutout sa iyo. Magandang umaga, magandang gabi, magandang hapon. Binawasan mo pa, panalo mo kay Kuya Ri. Okay lang yun. Ano lang naman yun madaling pa-challenge lang ni Kuya Ri. Host, may pamigay ako na kotse. Sabi, parapol ko. Di, sana all. Di ko kailangan ng kotse, tiyanak. Ang kailangan ko, puhunan, pamtinda. Joke lang. You're welcome po, Ate Brenda. At salamat din kay Kuya Mark sa pag-share ng blessing mo. Wala nga naman, Kuya Ray. Dahil naman sa iyo yun, Kuya Ray. Kasi dahil sa wala pang 10 nanonood sa iyo. Mahiya ka naman. Huwag kang feeling vlogger. Maghanap ka ng totoong trabaho mo. Inotil, hampas lupa kang animal ka. Sino ba to? Ninyo Barsaga Official. Can you... Kuya Ray, huwag ma-delete. Sasampalin ko lang ng kahirapan to. Ikaw loko-loko ka. Oy. Ayan. Nag-screenshot ka na. Gagawin kitang ayan. Tunay ka na Pilipino. Kasi ang mga, hindi naman lahat ng Pilipino ay ganyang pag-uugaling mayroon ka ngayon. Ninyo Barsaga Official, magandang gabi sa iyo. Susugurin ko ang channel mo. Papasokin ko nga rin din ngayon. Tapos, babastusin kita dun sa iyong live. Kung magda-live ka naman, Kasi, bawi-bawi lang tayo. Ako'y pinapatulan ay sa mga siraulong pumapasok sa akin. Sige. Pasukin kita. Hindi ako natatakot sa iyo, boy. Ninyo Barsaga. Ikaw pala tong Ninyo Barsaga. Isa ka talagang tunay. Ito yung main channel mo. Parang konti naman. Sikat to Yan ang mga vlogger ng mga walang kanyang channel. Look at that, guys. Napakapugi. Napakapuging vlogger. Ayan. Ninyo Barsaga Official, isa kang tunay na mandirigma. Hello, Tiyanak. Anong klaseng kotse, Tiyanak? Sabi ni Maria Pe. Nahid ka na, Kuya Ria.
Coaching gumagalaw. Please support Mark Joe for the challenge, Flores Di Mani. Flores Di Mani pala yun? Amador Lawrence. Ang linagay ko, Flores Di Mayo. Grabe naman ang basher na yan. Ate Brenda, no problem yan. O, ganyan talaga yan. Ano yan? Vlogger ni BBM. Si Nino Barsaga. Official. Di ko yun nakita. In-screenshot ko na. Shout out, Lods. Sabi ni Yorio. Shout out sa'yo. Ninja yata yan, Mark. Hindi po, Ate Brenda. Ano yan? Sikat, ano to? Vlogger to na, ano? Vlogger ni, ano to, ni BBM. Kilala ko to. Ninja ni naiwan. Kuya Ray, wag niyo lang patulan, wag na kayo makisali, hayaan niyo yan. Maria P. Maayong buntag, sabi ni Ma'am Criselda. Good morning, idol, like and daan, sabi ni Eugene Ray Villanueva. May galaw sending support, idol. Salamat, happy Madi, idol. Pa-shout out, idol. May galaw shout, Eugene. Maayong buntag, Ma'am Criselda. Fe, sabi ni Mary Grace. Ayos yan si Ninyo, Barsaga. Oh, andito yung comment niya. Nabasa mo ba? Ano yan? Mayaman yan? Mayaman yan sa kayabangan. Ito ang kanyang comment, oh. Basahin ko sa iyo, Tiyanak. Ayan ang comment niya sa akin. Sabi sa akin, wala pang 10 nanonood sa iyo, mahiya ka naman. Wag piling vlogger. Maghanap ka ng totoong trabaho mo, inotel ka, hampas lupa, wala kang animal ka. Excuse me. Ako po ay isang bindor. Pinagmamalaki ko po yung aking trabaho bilang bindor. Kaming mga bindor ay mayroon kaming malasakit sa kapwa naming tao. Di tulad mong loko-loko ka, mukha kang mongoloid. Pumasok ka rito at maggawa ka pa ng ninja. Pumasok ka rito. Ninyo Barsaga Official, hinahamon kita. Isa ka talagang tudas. Akalain mo yun? Pinamuyahan mo ka hampas lupa. Tarantado! Hindi mo ba alam na nakatira ako sa lupa? Ako, nasa lupa pa ako, hindi pa ako umaangat. Ikaw, nasa taas ka na, pinabababa ka na ng galing, kinukuha ka na ng lupa pa ilalim. Loko ka ba? Kahit nasa taas ka na, nandito tayo, nandito ako. Ito ikaw, Ninyo Barsaga, nandito ako. Ikaw, nasa taas ka na. Ngayon, kukunin ka ng lupa, pababa, ililibing ka ng buhay. Ako, galing lupa, pataas. Tarantado. Ganyan lang yan si Kap Barsaga. Oo, ganyan lang yan magsalita, pero ano yan? Loko-loko yan eh. Labas ng mga basher, sabi ni Mary Grace. Ano yan? Sa ano yan? Vlogger ng ano yan? It's new channel ko. Glory D. Ay, si Glory ba to? Glory, ikaw yan, Sangkay? Oo, okay. Nagpalit na ba lang channel? Sabi ko sa iyo. Kaya yun, wag mahirap patulan yung mga yan, ganyan mga. Kaya sabi ko nga, ito siya, nandito siya sa taas, nandito ako. Siya nasa taas na, kasi sikat yan sa Facebook eh, nandito na sa taas. Tapos ito ako. Siya, galing sa taas, ibababa, ihuhukay, ililibing ng buhay. Ako, pataas pa lang. Dinilit channel ko. Bakit delete, Glory? 14 viewers, thank you so much. Bogi. Dinilit channel mo ni YT? Says Glory, sabi ni Mary Grace. Delete na YT. Ganun. Bakit dinilit? Dahil sa Dan, Ma'am Glory, sabi ni Mary Grace Calas. Ay, Mary Grace Calas. Maria P. Calas, sorry. Kilala mo ba yun, Tiyanak, yung si Ninyo Barsaga? Ano to, sikat to sa Facebook, si Ninyo Barsaga eh. Kilala sa Facebook to eh. Mga influencer ng mga ganyan malalaki. Hindi ako magpapatol dyan kay may mga ano yan. Tama yung Facebook niya. Kilala yan sa Facebook eh. Pero ang dami niyang account. Yan o. Si Ninyo Barsaga. Yan. Cap Ninyo Barsaga Official. Kilala yan. Tauhan mo ba yan? Tauhan. Ibig sabihin, pinapasok mo dito. Shoutout sa lahat, sabi ni Fiori. Fiori, thank you.
Oo, tauhan ko yan. Amador Lawrence, maraming salamat, Amador Lawrence, sa pagpasok mo. Thank you so much sa pagbisita. At salamat din sa support kasi alam ko nanonood ka po sa aking mga video kahit hindi naman ganun kagandang makakuha ng ating video. May violation ako sangkay kaya siguro dinilit ni YT account ko. Ano bang violation mo? Yung nakita lang yung anak mo? Ganon? Hindi ba yan si Cap Ninyo Barsaga, yung nakasama ni MG labang kay Kulaong? Hindi ko lang alam, Amador. Kasi di man ako nag-aano sa mga yan. Di ako ano yan? Mapangasar din yan si Ninyo Barsaga. Megalo Tiyanak, yes po, sabi ni Glory B. Yun lang. Kahirap naman yun. Glory Sangkay. Magagawa ka. Di mo man naman recover. Sayang naman. Monetize ka naman doon. Di mo makarecover Sangkay? Yung channel mo? Kalaban ni Kulang. Oo, nababanatan niya mga yan eh. Kalaban ni Kulaong. Taga Cavite. Oo, yung mga yan. Pin ko lang to si Glory. Kasi medyo na yung niya, na-delete ang kanyang YT channel. So, yung naman yung Glory. Ang dami po naman memories na video doon. Hindi na makarecover Sangkay, hayaan ko na lang, ganun talaga. Para ano bang naging violation mo? Yung nakita lang yung anak mo, yun lang? Sangkay? Ano naman si YT, Nakakatakot din talaga. New life na lang tayo. Sige, malaki na naman subscriber mo, nasa 400 na eh. Malalagdagan pa naman yan. Brenda, guys, yung nakapin po, pasuyo na lang po. Pag hindi pa kayo nakasubscribe dyan, pasuyo na lang po kay Glory D. Member ng yan din sa Team Boom. Pasuyo na lang papasok. Glory. Yes po, yun yung anak ko. Kasi hindi nakikita kasi sa mga vlog mo ay nakikita naman yung anak mo sa vlog mo, bakit? Ilang minutes ba yung anak mo nagtambay dun sa live mo? Kaya yung anak ko, di ko pinapaano minsan eh. Kasi saglit-saglit lang eh. Mahirap talaga pag maraming bata nakikita sa Grabe si stricto ni YT, Yun lang naging violation mo, nakita lang yung bata. Di mo lang nagbigay ng delete agad. Oh my goodness. 403 Glory. Dan full pack na po sa iyo, sabi ni Kuya Ray. Thank you, Kuya Ray. Malamang fake account yan kasi alam ko nabalita yon sa TV na nabaril sa club niya. Oh, malamang fake account yan kasi alam ko nabalita yon sa TV na nabaril sa club niya. Oh, nabaril ba si Si Ninyo Barsaga? Kawawa naman. Salamat Kuya Ray, sabi ni Glory D. Amador Lawrence to yun, nabaril siya. Kawawa naman kung nabaril siya. Ang hirap ngayon yan sa social media, sa Facebook. Dahil pag pumasok ka sa mga politika, vloggers, yung mga papalagan mo yung mga politika ng vloggers, babanatan ka, marami ka talagang magiging basher. Kaya, mas maganda na lang talaga, mag-YT ka na lang kasi ang basher sa YT, konti lang. Hindi naman lahat doon. Ang nambabas doon sa basher ay minsan vlogger lang din na kakilala mo na hindi natutuwa sa ginagawa mo. Ganun lang naman yan. You're welcome po, Glory. May sariling club yan. May sarili ba yan? Hey, Tay Alex, magandang umaga, magandang gabi sa iyo. Magandang hapon. Tay Alex, kumusta po? Hindi ka magla-live mamaya? Megalo sa napamigay na pala namin, Tay Alex, yung yung tawag nito. Yung gulay na binili ni Ma'am Ilang-Ilang. Ay, Vinson.
Shoutout kayo, Bunson. Magandang umaga, magandang gabi, hanggang hapon. Kuya Ray, Migalaw shoutout. God bless po, sabi ni Benson. Benson, done watching Glory D. Sabi ni Ma'am Criselda. Ma'am Criselda, maraming salamat. Migalaw shoutout, Benson. Daidola. Richard, Migalaw shoutout, sabi ni Tay Alex. Richard, Migalaw shoutout. God bless you, sabi ni Benson. Okay, Mark. Benson, bigyan kita moderator. Dikitan mo po si Dikitan mo si Glory D ang nakapin. Baka naman pwedeng pasuyo po at palambing sa inyo po na paki-subscribe ang ating kaibigan at ang aming members sa Team Boom na na-delete ang kanyang YouTube channel dahil sa kanyang anak na nakita sa live. Alex TV, Migalaw Sarad, God bless you. Ayaw ko. Diwag. Benson Diwag. Tay Alex, Migalaw shout out, sabi ni Mel Amador Lawrence. Amador, salamat po. Migalaw shout everyone. Andun siya. Diba, Amador Lawrence, andun siya, si Sniper Dude sa Buhula. Team Buhula. MLSO, everyone, sabi ni Glory. Joke, sabi niya. Nakala ko totoo, joke lang pala. Benson, MLSO po, sabi ni Tay Alex. Amador, Migalaw shout out po, sabi ni Tay Alex. Salamat po sa 10 viewers at 13 thumbs up. Thank you guys. Salamat ng marami. Dan thumbs up, sabi ni Ate Mary Ann Chibi. Ate Mary Ann, salamat po ng marami. See you. Maraming thank you. Isa lang upload. Nakapin. Dan dikit. Isa lang kasi na-delete niya po yung channel niya. Benson Dola, kasi nga po, nagkaroon siya ng violation kay YT, kaya ang hirap talaga ngayon mag YouTube nang nakikita ang bata sa yung kaya minsan delicats. Maging wasalag na si Body Sniper, masama na sa mga lasinggo. Magiging wasalak na si Body Sniper, masama sa mga lasinggo. Panay araw-araw na lang inom din ni Sniper Dudes eh. Dan dikit na nakapin, sabi ni Richard. Oo nga mahirap din maging araw-araw mag-inom Kanila Kalabas TV na napanood ko yun kanina, Noggers. Napanood mo. Sinundo yun ni Noggers, nakita ko yun sa vlog ni Noggers. Kahit naman natin sila, kasama natin sa challenge, ay nanonood pa rin ako sa mga vlog nila. Kasama sa mga lasinggo. Tay Alex, ganun talaga ang buhay. Mayroon natin pinagdadaanan ng Sniper Dudes. Doy, nood daw ng Leo. Troxy Bugoy. Sige lang, Mike. Mark yan, hello. Love. Ang enjoy ang anak ko dun sa Kalananay, sa Batangas, kaya lang ako na tutuwa lang kasi ako kasi na-enjoy niya yung doon at makapag sway. Megalaw Sharat, Mary Ann Chibi, God bless you po. Yahoo, sabi ni Benson. Ay, Benson, salamat sa pag-subscribe kay Glory D, ha? Para makapag-live din po siya. Upload lang ng upload, Glory. Maya na lang ako sa iyo, Glory, magdikit ha. Dikit ko yung dalawa kong account. I-comment mo yan doon sa kahit dito sa live. Mag-comment ka dito para makita ko, para mamaya babalikan ko. Hindi ganun, Mark, ang buhay kong gusto kaya mo umiwas. Totoo yun, Tay Alex. Babay muna, sige Mine, sa babay, ingat kayo dyan. Totoo yan, Tay Alex. Ako nga, Tay Alex, yung totoosin lang. Ako lang mag-isa dito. Pwede ako mag-inom, pero hindi ko ginagawa. Kasi, ang iniisip ko, pag once na nalasing ako, kasi pag nalasing ako, para akong tulog mantika ako eh. Walang magigising sa akin. Walang tawag nito. Walang mag-aasikaso kung may mangyari sa iyo, diba? Kaya kailangan sa mga ganyan, lalo't nag-iisa ka sa buhay. Parang nag-iisa lang din ata si Sniper Dudes eh. Hindi ko nakikita na may kasamang kung ano man lang. Jowa o Oo, sabi ni Chanak. Chanak! Thank you, Chanak ha. Salamat sa iyo, Chanak, sa iyong pagbisita sa akin live.
11 viewers at 14 thumbs up. Thank you. Sir Amador Lawrence, salamat sa iyo. Sige, dalhin kita sa Thailand. Aray ko. Sinong dadalhin mo sa Thailand, Tiyanak? Iba na naman ang pupuntahan mo. Puro na naman babae yan. Iisip ko eh. Huwag mong gawin ngayon ang pagsisisihan mo sa susunod na mga panahon. Totoo yan, Kuya Alex. Bigay ko lahat. Ladies, boys. Buang ka. Nag-live ka daw kanina? Tiyanak, hindi ako nakapunta eh. Shot puno, sangkay, red horse lang. Katapat dyan. Aray ko. Ayaw ko. Hindi nga ako mahilig mag-inom. Nagpunta lang ako kala Uncle nung nag-inom sila Uncle doon sa sa bahay nila. Doon lang napainom ako. Pero totoo ngayon hindi na gaano ako nag-inom. Di bale mag-video na lang ako kahit walang nanonood. Konti lang nanonood. At least may chance na magkasahod sa YT. Meron tayong goal sa buhay. Tay Alex, Kabus, Official. From Kabus Official. May galaw shoutout ko is Kabus Official, sabi ni Kuya Ray. Kabus, may galaw shoutout, sabi ni Tay Alex. Kuya Ray, sabi ni Kuya Richard. Kuya Ray Vlog, Heart, sabi ni Kabus, Sangkay. Sa Kabus, pasuyo naman ako kay Glory D na kanyang channel, pa-subscribe naman. Pwede yung pasuyo, pa-subscribe ang kanyang bagong channel. Gusto ko mag-inom para baliw ka. Kois Richard, sabi ni Kuya Ray Vlog. Ha, Tiyanak. Loko ka talaga, Tiyanak. Mga banat ni Tiyanak, kalokohan talaga to eh. Pero pag siya yung nasa live niya, pag yung siya na nagla-live, grabe, marespeto ang tawa. Pero pag ibang live ng pinapasok niya, puro kalokohan ang comment. Ano nangyari sa channel niya? May nag-live daw siya Sangkay Kabus. Ngayon, pumunta doon yung anak niya, doon sa camera, parang nagtambay ng ilang minuto. Tapos bigla lang na-take down yung yung live. Ngayon, pinadelete daw ni YT. Grabe nga higpit ni YT, hindi man lang nagbigay ng hindi man lang pinadelete na lang yung live, Nahigpit si YT ngayon, grabe. Kaya pag naggawa ka ng video, kung may bata man, ang gagawin nyo talaga doon, nyo lang, bigyan nyo, i-edit nyo para minsan tanggalin nyo. Pag lalot mga taon pa lang, months pa lang, pag may bumibili nga sa akin nakikita yung bata, ang ginagawa ko, inaano ko yan, nilalagyan ko ng emoji para hindi kitang-kita yung bata. Lalo ba, mga nakahubad? Kung sa akin, isasako ko yan. Sabi niya, Tay Alex. Tiyanak, shout out. Sabi nila Tay Alex. Kung sa akin yan, isasako ko yan. Sino isasako, Tay Alex? Tiyanak, salamat Tiyanak ha. Pastilan ka sa anak. Nagla-live yan si Tiyanak eh. Pag nag-live yan si Tiyanak, ang bait-bait yan sa live niyan. Bait yan, Tay Alex, si Tiyanak. Ano lang talaga yan siya, palabiro. Agay, nadali pala siya. Opo. Sangkay, nadali. Thumbs up. Ate Marchie Vlog, thank you. Musta po? Sabi ni Aaron. Oy, Aaron, shout out. Carlit, kumusta po kayo? Kayo rin, kumusta man? Host, naligo ako. Nakita ko yung sabi ni Lolo, pag patuloy ko daw. Alright. Buhay ka pa, Mark. Buang ka. Porket natulog ako kasi na live ako. Buang kasi to si hindi ko kasi nakalimutan ko kasi ang ginagawa ko sana yon sa ko. Musta po yung bakasyon. Di ba na ako nagbakasyon, Aaron? Si Eljon nga, isinako ko, sabi ni Tatay Alex. Bakit mo sinako, Tay? Welcome kapatid, sabi ni Marchie Vlog. Oo, mahigpit si Lolo YT pag dating sa mga bata at minor edad, except na kung ang channel ay para sa mga pang-bata channel. Oo, pag mga bata, okay lang yun. Kulang-kulang, uwata.
Tatay Alex, sabi ni Ate Marchie. Miguel shoutout sa Marchie Vlog, sabi ni Kuya Ray. Kuya Kabus, Uwata, Makamau. Kuya Ray, Miguel shoutout, sabi ni Ate Marchie. Salamat sa 11 viewers. Marchie, Miguel shoutout, sabi ni Tay Alex. Tay Alex, sabi ni Kulang. Kuya Ray, Marchie, hello, sabi ni Kulang. Aaron, asawa po ako ni Himaling Gabuhay, Idol Kawaray. Ay, asawa ka bala? Aaron, Carlet. Salamat po, okay naman po. Nabigyan ko si Ate Emily ng gulay kagahapon at meron siyang sinabi na bigyan din si Ate Pitorio, binigyan ko rin. Pinasuyo ko na lang ipabigay kay Ate Torio. Nag-usap ng bastos din kaya sinako ko. Nag-usap ng bastos din kaya sinako ko, sabi ni Tatay Alex. Mahigpit pala ang Tatay Alex. Kulang MCB, Miguel shout out, sabi ni Ate Marchie. Tibay mong Mark sa Kuyatan. Hindi nga natulog ako agad kagabi. Anong oras lang kasi, or ilang oras lang kasi ang tulog ko noon. Kulang Bali, malas 4 hours yata. 5 ang pinakamahaba. Kulang, Miguel shout out, sabi ni Tatay Alex. Miguel shout kulang MCB, ang channel na kompleto na sa akin. Oo. Tambay lang kapatid Mark. Asikaso lang kusina, di pa tapos gawain. Sige lang Ate Marchie, ingat po kayo. Ayusin ang gawain dyan, baka mapalo ng kanyang darling. Kuya Ri, magpalit ako pangalan. Ano ipapalit mo Kulang? Host, minor de edad pa ako. I'm only 12 years old, pero marunong na ako. Wisit tayo, Chana. Puro ka katulukuhan. Yes, sis, Criselda, sabi ni Kulang. Palit mo na, lubat na. Sige lang, Ma'am Criselda, maraming salamat. Ingat po kayo palagi sa pagtitinda nyo. God bless. Kayo din po at Kuya Aaron. Kuya Aaron, salamat din. Chanak, sabi ni Kabus. Merry Grace, Kulang, sabi mo Criselda. Pastilan Chanak, sabi ni Kuya Ray. Tawa si Kuya Ray. Okay lang wala akong viewers, basta't walang bastos sa live ko, sabi ni Tatay Alex. Tusok ulit, sabi ni Criselda. Huwag mong palitan pangalan ng channel mo. Kulang. Paano na lang ang thumbnail na ginawa ko para sa iyo ng live ko. Jack Kulang or quality? Pili ka Mark, anong magaganda? Bahala ka sa buhay mo dyan. Giatay, sabi ni Chana. Maraming salamat po sa binigay niyo sa asawa ko. Sana pagpalain ka pa palagi ni God. God bless. Galing po yun sa sponsor ko, di naman po sa akin. Sa akin na binili. Pero galing sa sponsor ko yun ng nagpabigay. Kuya Aaron. Salamat din Kuya Aaron. Salamat sa pagbisita. Bigyan kita moderator, Kuya Aaron. Jakita mo yan si Kuya Ray. Mabait po yan si Kuya Ray. Matulungin yung tao na yan si Kuya Ray. Kumusta? Di ba pinapaalis daw kayo dyan sa barracks nyo? Kuya Aaron. Kulang MTV, Kuya Ray. Cecil Vlogs. It's Hong Kong. Shout out. Miguel Aaron Carlet. Good morning, sabi na Ate Cecil. Ate Cecil. Tamsak Love. Salamat sa patamsak dyan. Kuya Ray, tawa mo si Kuya Ray. Kulang. Criselda. Cecil. Miguel Aaron, sabi ni Kulang. Kulang. Pwede palitan saglit kung pero ayaw to. Pwede palitan sa ko pero ayaw ko to. Ohi. Ayaw to ohi. Anong salitang Bisaya yun? Tapos iba na ka na nga. Wala bang halaga ang pangako mo na si Ibana? Lusit ka. Tiyanak, puro ka taranta doon. Opo. Subscribe mo yan si Kabus, sila Kulang, sila Ma'am Criselda, sila Kuya Ray. Subscribe mo yan mga yan. Baka malay nyo po pag pumasok sa iyo mag-ano po yung kanilang channel. Ayan, laro na sa inyo nakapin si Glory D. Subscribe mo yan Kuya Aaron para po ma-subscribe. Pag na-subscribe mo yan, pag nag-live ka, bisitahin mo po minsan yung
live ni Kuya Ray. Yan, si Kuya Ray ay matulungin yan. Paalisin pala kayo dyan sa inyong bara. Kasi pinento ni Ate Imalin kahapon yung nabuhay yung paalisin daw kayo dyan sa barracks. Eh, saan kayo pupunta ngayon? Salamat sa lahat, sabi ni Glory D. Walang naman, Glory. Salamat din sa pagbisita. Pumasok kayo sa live ko, mag-donate ako. Ano na naman i-donate mo? Tiyanak, iba na naman yan eh. Hindi ako matulungin, Mark, ng buburaot ako, agay ko. Kalamansi juice. Garay ko, kalamansi lang pala ibibigay mo. Kaya na namin bumili ng kalamansi. Tiyanak, pasari ka. Caselda, thank you ma'am Caselda. Alis muna ako, saglit ha. Supportahan ko lamang si Kuya Richard. Sige lang Kuya Ray. No problem Kuya Ray. Ikaw pa ba? No problem yan Kuya Ray. Pasyal ka muna sa ibang live. Kasi ako dito lang ako. More Kuya Ray, sabi ni ko lang yung Chibi. 14 viewers, thank you. Kunti na lang ko lang yung subscriber mo, no? Maano ka na. Magkakaroon ka na ng 1K. Oh, kunti na lang talaga. 687. Bali, ang kulang niya ay 300 plus. 323. 320 na lang kulang mo. Kulang. Kaano ka na. Enjoy all of your hair po. Thank you. Boys, Mark, Yo, and everyone. Sige lang, Kuya Ray. Thank you pa rin po. Salamat. Maraming salamat sa blessing mo lagi. Yung rainbow. Kulang ako. What's our mark? Wala ko. Bumaba. Bakit? Ba't bumaba? Binura ko mga video. Ba't mo binira? Yung mga music video mo? Binura mo? Ma'am Caselda, Tay Alex. Maraming salamat, Tay Alex. Diyan Tatay Alex. Salamat si Tatay. Si Tatay Alex may strict po talaga yan sa live niya kasi ayaw niya ng mga comment na mga kalukuhan, bastos ba? Ayaw niya. Host, tingnan mo daw Gcash mo kung may wrong 100k, aray ko. Wala nga nag-pump up sa akin, 100k pa. Hindi ko natitignan, hindi naman totoo yan eh. Puro ka lang puro boss, pasaway ka talaga, tiyanak. Ito may kikipagsiksikan sa friend ko, Idol Kawaray. Idol Kawaray, lahat ng views mo vlog mo nanonood ako. Salamat, ingat po lagi. Oh, Kuya Aaron, maraming salamat po sa panonood sa akin mga Sana mayroon akong maitulong sa inyo, ha? Pero hindi ko mapapangako po kasi Kuya Aaron kasi alam mo naman po isa lang din po akong vendor at nagpapakahirap para lang kumita. Pero tatry ko pong makagawa ng paraan, ha? Kausapin ko si B-Boy. Baka mayroon kaming pwedeng maitulong po sa inyo kahit pambigas-bigas nyo lang po. Kahit mag-ambagan kami sa timbong, kakausapin ko sila. Kahit tagi-isandang kami, mayroon kaming members natin 20 eh. Sila kabos. Tatay Robin, baka magbigay sila ng tag-100 para may tulong po sa inyo kung pangailangan nyo sa pagkain, sa bigas. Hello po, Kuya Waray, sabi na Ate Maling, para makita natin. Pero pag nagbigay po ako sa inyo po, kailangan yung video ko po kasi kung halimbawang may tumulong man po, ibibidyo ko para makikita nila. Magsasabi ako sa Team Boom na kung pwedeng mag-solicit kami kahit tagwa 100 kami para bigay kami sa inyo. Alam namin kasi mahirap po kasi na wala kayong tahanan, wala kayong matirahan na halimbawa, yung barracks nyo nga po ay talagang tawag nito ay pinapaalis po kayo ron. Mahirap ngayon, maghanap ng paupahan, medyo matataas ang paupa ngayon. Pero yung sinasabi ko pong sa paupahan, hindi ko po makapangako yun. Pero kung bigas man lang pag-uusapan about sa pagkain nyo lang, medyo may chance po na pwede namin pag share kami ng team din.
I'm jealous on your hair. Haha. Bakit? Kaidin Hall. Kaidin Hall, why you jealous my hair? My hair is very, very, catchy. Hello po, kaya po, Kawaray, sabi ni Ate Malen, salamat. Ate Malen, hello, sabi ni Kabus. Ma'am Carcelda, thank you sa patawa said. Baka sira na naman ang Gcash mark. Aray ko. Wala man, di man sisend dyan si tawag nito si Chanak, puro lang kalokohan yan. Pag nag-send yan, di paldo ako. Puro kalokohan lang yan si Chanak eh. Oh? Mayroon nga Chanak, 24,000. Ayan oh. Ayan, Chanak, binuksan ko na, sabi mo eh, buksan ko. Ayan, mayroon na Chanak oh. 24.11 ang laman ng Gcash. Kahit wala po kayong may tulong, basta ingat lang kayo palagi. Salamat. Kasi malaking bagay po yung makashare kami ba sa inyo ng kahit pambigas-bigas lang po. Host, wala po akong makain sa bahay, tahong lang eh. Kabit pwede ko kainin. Tiyan. Kahit wag na po, sabi na Aaron. Kayo po bahala. Charak, sabi ni Kabus. Hello from Oklahoma. Joycey, I love you in the Philippines. But I have never visited. You visit Kaiden Hall. Please visit to Philippines. Generosity. Ambot, Simon. Hindi ko mabigkas. Mas baka pwede din po makahingi ng konting tulong. Pinapaalis na ako na dito sa Encantadia. Baka may pambili lang ng unang tuba. Visit ka ko lang. Puro kakalukuhan. Kulang. Sabi ni Tay Alex. Tawa si Tay Alex sa tarantad kalukuhan mo eh. Ate Brenda, shout out. Kayo po at Kuya Aaron, kung ayaw nyo po, okay lang po. Wala namang problem. Walang uwata. Sabi ni Kabus. Ate Brenda, salamat. Wala namang problema yan. Kulang. Ay, Kuya Aaron, ayaw nyo po. Pero kung gusto nyo po, sabi lang po kayo. Kilala naman ako na Ate Emalyn. Nakikita niya lagi ako sa Brenda Miguelos, shout out, sabi ni Tatay Alex. Nahihiya po ako. Nahihiya po. Ganun talaga yun. Nakakahiya. Di naman siguro. Hindi mo naman hiningi yun. Di ko pa naman yun. Tinatry ko pa lang naman. Di pa naman ako sure na mga ko. Pero try ko kay B-Boy. Kasi si B-Boy, talaga si B-Boy, matulungin sa mga ganyan. Lalo't kilala yan si Ate Emalyn ni B-Boy at ni Tatay Robin. Kilala yan. Si Ate Emalyn laging pumapasok sa mga live. Kahit pambigas-bigas nyo lang ba? Kasi mahirap kaya makisiksik sa mga kaibigan ng bahay nila, tuloy kayo. Mahirap din po. Sana makahanap kayo po na mauupahan kahit maliit lang. Para naman po mayroon kayong matuluyan ng maayos. Kasi mahirap din po kasi makituloy sa mga kaibigan. Oo, nandun nga tayo. Maganda po. Hindi naman sana inaano ko kayo. Nagbe-negative agad ako para sa sa inyong kalagayan. Mahirap po talaga makitira sa ibang tao. Kahit kaibigan mo pa yan, kahit kamag-anak mo pa yan, kapatid, kung wala kayong sariling bahay na natutuluyan, mahirap kasi magandang pakikisama ng mga ilang buwan. Tapos pagdating ng mga ilang buwan na kayo dyan, may masasabit po yan. Kaya mahirap po talaga na tumutuloy lang po tayo sa mga kaibigan natin o kahit nga kamag-anak kapatid, ganun din, mayroon din nasasabi. Kaya mahirap po talaga na nakikituloy. Kasi mas maganda po talaga yung may sarili kayong inuupahan, kung ano mayroon, maganda yun. Okay lang yan naman. Okay lang naman kung kailangan talaga. Oy! Kaiden! Hall, thank you, salamat sa blessing, guys. Where should I visit only have 1,500 for
weeks. Wow! 1,500 for a weeks? Ayos! Thank you so much, Karen Hall. I appreciate you, sir. Thank you so much for sharing your blessing. Oh my goodness. May I see your channel? Oh, it's many dogs. Oh, di ba? Sir Kaiden Hall is a handsome guy. Nice. Nice, sir. I salute you. Naku, kung nakita ka ni B-Boy. Kaiden Hall. Kung pumasok si B-Boy o pag nakausap mo si B-Boy sa live niya, naku, mag-i-enjoy kayo, sir. You enjoy, you entertain B-Boy. Entertainment, marami si B-Boy is the very funny. Buti na lang may sarili akong mundo, di ako nag-uupa. Sabi ni Kulang. Oo, mas maganda talaga ako lang yung may sarili kang inuupahan. Sir Hayden Hall, thank you so much sa blessing niyo po. Mag-iingat po kayo diyan. You understand Tagalog, Sir Hayden? Or not? No understand Tagalog? You speak Tagalog or no? Baong, na hindi ko maintindihan ng aking English. Project, may galaw siya raw, sabi ni Tay Alex. Kulang, hello, sabi ni Ate Brina. Tol Project, kulang, nagpapa-upa ka ba? Sabi ni Kabos. Bakit, upahan mo ba, Kabos? Tag-alog ka na lang, boy. Tag-alog ka na lang, boy. Oo, di na ako mag-English. Alam ko, Dran. Sarap siya, Dran. Ay, kumusta Chris Motovlog nong Alex, may galaw shout out, sabi ni Chris Motovlog. Kulang nga. Kaya may sariling mundo, sabi ni Tatay Alex. Oo nga, Tatay Alex eh. Guys, yung nakapin si Glory D. Baka hindi pa kayo nakasubscribe po. Pasuyo naman po kasi na-delete po ang kanyang channel. Morning all, what were you doing there? Oh, Englishman. Nosebleed me ha. Nosebleed me, my friend Chris Motovlog. Yung English, very nice ha. Race, inaanak may MLSO, sabi ni Tatay Alex. Kuya Kabus, libre lang tumira sa mundo ko. Kaso sa kahoy titira. Magbabaging ka lang makatulog. Aray ko, Tarzan? Ano yan, Tarzan? Kulang? I only speak English. Will you tell me your place, your would like to visit in the Philippines? You visit Philippines, you understand, kumusta ka? Ano ba English ng kumusta ka? Who are you? Ganun ba yun? Tama ba yun? Glory, turuan mo nga ako. Si Glory kasi magaling yung mag-English eh. Tayo kasi, my English is a little bit only, Kaiden Hall. Sorry. But, B-Boy, you visit B-Boy. Yung chat ko lang, wait lang. Kaiden. Wait, I can give you, tawagan ko lang aking kaibigan, si B-Boy TV, kasi magaling mag-English yun. Tawagan ko lang. Ha? Papapuntahin ko dito sa live ko. You visit my live. Try ko lang ito. Papasukin ko dito sa live ko. Kasi ang hirap mag-English, kay nosebleed man ako. Ang English ko ay English Kalabaw, Sir Kaiden, pero mabait naman ako. How much your name all? B-Boy, pasok ka nga sa live ko. May tantado! Pasok ka sa live ko. May bisita akong taga ibang bansa, si Kaiden Hall. English speaking. Pasok ka. Okay na yun. Kasi nag-i-English eh. Natanong niya yung daw. Dali na, nagpalipad sa akin. Kulay blue. Chris Motovlog. Alihuno mo ko. Aji muno ko. Ano yun? Aji? Oh. Kanina ko pa nga pinabanggit pangalan mo, sina. Pasok. Kaiden, nandito na ang B-Boy TV. My best friend, lady girl. Misa lady girl. My nose is bleeding. Chris Motovlog, yes, true. My English is bleeding din. Buang ini.
Kulang pagka sa audyud nimo nahirapan na si Mark magbisaya. Mga buwang ka mo, hindi ka masabot ng Bisaya. Palawan Island is the place I want go. Oo, Palawan Island and Boracay yan. You meet B-Boy TV, Kaiden Hall, Boom B-Boy TV. It's my best friend and group. My founder B-Boy TV. Please visit in live stream. Only after morning and evening. Kaya din, please subscribe to B-Boy TV and visit to live stream because you enjoy the live of B-Boy TV. Of course, because B-Boy TV is funny, is baliw-baliw, is crazy man, woman. B-Boy is crazy girl. Morning and afternoon, crazy boy. You understand? Pasensya ka na ha, kaya din. Tumawag sa rescue, sabi ni tatay. Oo, tatay Alex, kailangan pahirapan natin di Kuya Kabus. Pahirapan natin si Mark, Kuya Kabus. Bahala ka dyan, di ko babasahin yan. Bisaya ka ng Bisaya. Anong Maydin? Hello. Kaidin. Kaidin, how are you? Wow! Don't forget to click the dollar sign for revenue. Thank you, Red po. Uy, Chris Moto Vlog. Don't ask, Kaidin. Please, I can wait to palipad. Palipad daw. Joke lang. Kaidin, I appreciate you for visiting my live, ha. Don't forget to click the dollar sign for revenue. Thank you, Red po. Chris Moto Vlog. Buaya ka. Buanga ka. Maria P. Migalaw Sara, sabi ni Tatay Alex. Ma'am Criselda, Tay Alex, boom. B-Boy, boom. Tay Alex, hello po, sabi ni Maria P. Boss B-Boy, I will call you later. I'm asking my nose is bleeding. Oh my goodness. Very nice. English. Chris Moto Vlog. Kaiden Hall, hello, thank you for time on Mark Joe Live. You're very much welcome here. Yes, that's good. Yeah. Comment on a random video of mine and I will follow. Okay, comment daw guys. Please comment daw random video ni Kaiden Hall and visit to another live. Okay. Glory, ibababa muna kita. Kaiden, ipipin muna natin si Kaiden. Kaiden, I can pin you. Can pin you. Pin dira sarapin, Kaiden. Press mo to, boom. Your visit Ecuador, Alan Kaiden Hall. That's my Encantadia, please, but don't sleep in the evening. There are a lot of wakwa. Ano daw? Ambot man, hindi ko masabot mga English ko may kay hirap mag-English man. Thank you, my din. Ano my din? Kay din nga ni. Welcome here, sabi ni B-Boy. Chris Motovlog, this is for Mark Red. Oh my goodness. Wow, it's amazing. Kabos, nice. Big boom. Host, check out your Gcash. Ano ba naman ito si... Check ko na naman to. Tiyanak, basta wala na naman. Pinaglalaroan mo lang ako, Tiyanak eh. Kuya B-Boy, Glory, pasensya na, ibaba mo na kita. Ano lang natin to si Kaiden na andito sa Taro nga Mark. Amo nga ni. Matangkiya po, magbalik tanggol buhay. Balik tanggol buhay. Si Alvin Dargo. Ano 'yon? Hindi man tayo taga. Maydin, subscribe down, boom. Oy, thank you so much for subscribe, B-Boy. Guys, pa-thumbs up please. Si Donald McDonald Deliver XB 198 Tonball. Tarong nga ni, sabi ni Kabus. Alex, shoutout. Like 23, mabuhay. Salamat sa pa-like. Check ko nga muna itong pinag-ano ni Chana. Chana, puro ito kalukuhan. Bahala ka dyan.
Kaidin Hall, done. Connect. Oy, thank you guys to connect to Kaidin Hall. Good morning ka, Waray. Ate Emalyn, please connect to Kaidin Hall and comment the video. Random video. Please visit to Kaidin Hall. Kaidin Hall is the very handsome, guys. Kaidin, I can subscribe to you. Oy, thank you again, Kaidin Hall. Wow, I will be called to you see with a local when visiting. Okay, I can visit you, Kaidin Hall. Andito na kami. Glory. Oh, Glory. Kaidin, I watching your video. Parot, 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 parot. Hello, Kaidin. Hello, my friend. Thank you, Kaidin, sa blessing. I didn't call. Iwan ko sa iyo, Chanak. Puro ka to. Chanak and Kaidin call. Magpansiyan lang kayo dyan, Kanak. Pero usapin mo, Chanak, ng English kayo. Magaling ka naman mag-English. Huwag lang kalokohan, Chanak. Kaidin, I appreciate you so much, guys. I'm call Kaidin. Oh, call Kaidin. Oh, nakita mo? Walang. Napugihan ka, no? Wow, Kaidin, more blessing to you and to your family, sabi ni B-Boy TV. Boss, Kaidin, then connect to you. Please come back me. Chris Moto Vlog. I visit to Chris Moto Vlog to live, ha? Kaidin. Alvin, Tanggol Bida. Tanggol Bida. Iwan ko sa iyo, Alvin? Ano ba yun, Bida? Si Alvin parang parang Indiano. Tiyanak, malakas pa yan. Hanap ko yung malapit na na apam. Ulo ka talaga, kulang. Malakas talaga yung kumayod yan. Kulang, pag yan nakilala mo, nako. Ay, yung pinalipad niya, yung dollars yun, di ba? Oo, dollars nga. Malakas pa yan. Oy, Mabil! Oy, Mabil, Daryl Mabil, baka naka-live ka, Daryl Mabil, ha? Tanggalan kita ang jacket pag naka-live ka. Buti naman hindi. Thank you, Mabil. Kumusta ng Papa Will natin dyan? Boss, kayo din ay watching your video. The dogs bark. Bark, bark. Like, what? Tay Alex, please comment English, Tay Alex. Kausapin mo si Kaidin, Tay Alex. Dali na, Tay Alex. Si Tay Alex, magaling to mag-English si Tatay Alex. Kung alam nyo ba lang. Ang Tatay Alex, mabait yan. Magaling mag-English yan, Tatay Alex. Tay Alex, dali na, comment ka, Tay Alex, ng English, Tay Alex. Tay Alex. Tay Alex. Tawa ka ng tawa lang dyan, Tay Alex. Kulang, tawa ng tawa. Ma'am Criselda, mag-type ka rin ng English ka, Ma'am Criselda. Kausapin niyo si Kaidin Hall. Dali na. Kasi yung English ko, pang minsan eh. Thank you for visiting. Welcome to my live stream. Parang paikot-ikot lang, wala na iba. Ang hirap mag-English. My English is, hiding. Cannot thinking properly. Ay, di buang ka. Buang yan. Bahala siya sa kinabuhi niya. Bahala ka dyan, Tay Alex. Tay Alex, dawin yun, Tay. Mag-English ka na. Glory, Chick Gcash. Puro ka Chick Gcash. Tiyanak, bahala ka dyan sa buhay mo. Boss Kaidin, where you're from? Me, I'm from Philippines. From Chris Motovlog. Kaidin, you comment now. Where you from daw? We said to Chris Motovlog. Ma'am Criselda, tawa ng tawa. Glory, salamat. Glory, please subscribe Kaidin Hall. Kaidin Hall is very, very supportive. Nice to meet you, my bro. Bro. Dami niyang alaga, parang si lang din, no? Si Acoustic, si Kaidin. Mustang Oklahoma, USA. Mustang Oklahoma. Oy, tagang mo, pala siya? Oklahoma, USA.
Hi guys, welcome to my live. Oklahoma, USA. Ingat po kayo dyan sa mga OFW na nandyan sa Oklahoma. Kaidin, thank you Kaidin Hall. Salamat ng marami Kaidin Hall. Dan Kunig, I need dog cause there's so much croc here in Philippines. Crocodiles? Salamat. Oh, receive po, sabi ni Gong. May umiiyak na bata. Wow, very nice place, Boss Kaidin. Nice to meet you. Diri man ako mag ambal ng English ba? Kay Alex, Bisaya man dako din tay. Kabus, boom. Hello USA, sabi ni Biboy. Glory, meron na ba sa GCash? Sabi ni Chanak. Sa akin Chanak, wala man. Wala man pumasok. Mabuti pa si Glory. Chanak, salamat na receive ko na ang GCash po. Wow, China all. China all. Chanak, thank you sa GCash. Wow, sana all. China. Filipino people are by for the Asian. Filipino are by far the Asian. Tay Alex, kamauman nga ni. Ano yung ibig sabihin nun? Makaalam, ganun ba? Ang Criselda, salamat sa emoji mo dyan. Kaya din, thank you so much, my friend. Please visit to, Chris Moto Vlog and Biboy TV. And ko lang yan. Filipino people are very friendly. Yes, true. Kaya din, all. Like Biboy, like Glory, like Chanak, like Mark Jowaray TV, like Chris Moto Vlog. And lahat na nandito sa aking lahat sa akin nasa live stream ko, lahat yan, friendly, lalo na pag taga ibang bansa. Alam mo na. Kulang. Yeah, like Kulang. You read the channel of Kulang. Meaning Kulang means is crazy. Crazy ba? Tama ba? Yung English ng Kulang. Yes, kaya din, I am friendly like your dogs. Oh my goodness. Kaya, Kulang, like a dog? Like a dog talaga. Ay, shout out tol. Kumusta Robert Bagalanon? Kumusta man ang buhay natin dyan? Kabus, oy, Merry Grace. Like Merry Grace. Grace, ipasok mo yung min channel mo para ma-meet mo si Kaiden Hall. Kaiden Hall. My friend Mary Grace is single. Grace is single. Single. No double. No third. No third party. Only single. Grace, please, pasok mo yung min channel mo, Grace, para makapag-asawa ka naman. Diyos ko po, patawarin ng Kaya din, please visit to my Mary Grace Francisco vlog live to afternoon 1 p.m. Pinas time. You visit Mary Grace. Grace, pasok mo yung min channel mo. I can introduce yourself. Oh my God! Mary Grace! Nice! Very nice! Inaano ka? Ingay mo. Ayan. Kaidin Hall, please subscribe Mary Grace Francisco. It's my friend. It's beautiful. Super beautiful. Mary Grace. And live stream 1 p.m. Pinas time. Please visit to Mary Grace, ha? Kaidin Hall, you hear me? Don't hear me. You hear me? Don't hear me. Kaidin Hall. Kaidin. You comment. Please comment. Naingayan ako sa iyo. Inapakilala na nga kita kay Kaidin Hall. Arte ka pa. Ikaw pa yung Josie. Tinasabi ko na nga maganda ka. I hear you, my friend. Oh, Kaidin Hall, please
visit to Mary Grace Francisco next live to afternoon 1 p.m. Please visit to Mary Grace. Please subscribe to Mary Grace. And ayan, like Super Yaya Official, please subscribe to. And Tol Aljun, you love it. Smile, smile ah. Hi Kaidin, how are you? Wow! Oh my goodness. Wow! Look at that, Kaidin. Mary Grace said, hi Kaidin, how are you? Oh my God. Oh, Kaidin, you visit to Mary Grace and Biboy TV tomorrow morning live 8 a.m. and kulang-kulang it's evening. Evening live. Ayusin mo, Mark. Makakaraos na tayo sa kahirapan. Bahala kayo dyan. Kasi wala nga akong English. Yung mga English ko ngayon, karabaw nga ni. Super Yaya Miguel, shout out, sabi ni Tay Alex. Tay Alex, isa Tay Alex, sabi ko mag-English ka, Tay. Ayaw mo mag-Tay English ni tatay, Bisaya, palugod. Boom, B-Boy TV, sabi ni Super Yaya. Si Tatay Alex, tawa ng tawa, pinagtatawan ako. Tay Alex, look at Grace, oh, blush, blooming ba? Blooming. Nag-blooming si Grace kasi nakita niya si Kaidin Hall. Super gwapo daw eh. Ay, boom, Will, you meet Kaidin Hall. Oh, very nice. Napakabait ni Kaidin Hall to palipad ba? Palipad. fly. Kaidin, I meet you later. Oh my goodness. My friend Mary Grace is single. Kaidin, you meet to Mary Grace live afternoon in 1 p.m. Pinas time. I can wait to you to watch Grace. So beautiful. Mary Grace is so very, very beautiful. Well, that's true, di ba, Will? Mary Grace is very, very beautiful. Tay Alex. Pili ko lang. Guys, please subscribe to Kaidin. All, guys, B-boy. Oh, Ma'am Criselda, why are you laughing? Sinabi ko lang maganda si Grace. Huwag ka ganun. Ma'am Criselda, yari ka na kay Grace. Tay Alex. Tawa ba? Will, Grace is crying. Why crying, Grace? Because Mary Grace, Francisco, hello, sabi ni Super Yaya. Grace Store, watching from Davao. Oriental po, idol. Dan subscribe na din po. Ay, salamat, Chris Store. Magandang umaga, magandang hapon, magandang tanghali sa iyo. Ayusin mo, Mark. Ikaw lang talaga pag-asa ng mga Pilipina. Makaraos sa kahirapan. Oh my God, ginawa mo pa kumpok. Ano ako, bugaw? Raulo ka kulang? Kala mo sa akin kulang bugaw? Bahala kayo dyan. Pinapapanta ko na nga sa inyong live pag nag-live kayo. Mary Grace is beautiful. Oh my God. B-boy, no? Huwag mo na siraan si Grace. Huwag kang kukontra Ate Criselda. Masisira buhay mo. I want to marry a Filipino girl someday. Ooh! I own a house, a truck, a car, 3 animals. Haha. Oh, guys, Kaidin said, sa Tagalog, naghahanap yan ng mapapangasawang Pilipino. Marami siyang sasakyan, marami siyang truck, marami siyang car, mas marami pa siyang hayop. Doon na kayo sa hayop. Mapaglalaruan nyo. Yung truck, wala kayong alam dyan, kaya di kayo marunong mag-drive. Uwi na ako sa bahay. Tambay muna, Mark. Sige lang, Ma'am Criselda, ingat po kayo sa yung pupuntahan. Ma'am, Ate Brenda, si Grace, oh. Single yan, Kaidin. Grace is single only. No boyfriend since birth. Pihikan kasi yan. Ganyan talaga mga Pilipina, Kaidin. Pihikan ba? Walang Miguel Charad. B-boy, no. Sabi ni Mary Grace. Super Yaya, Yahoo, sabi ni ko lang. Me, Kaidin. I'm a single. Go, Mark. You can do it. Oh, can do it. Do. Kaidin, please be read to comment of Mary Grace. Mary Grace said, me, Kaidin, I'm a single. No boyfriend, Grace, ha? Kaidin, please visit to Mary Grace live stream afternoon 1 p.m. Pinas time, ha? I can meet you. Tita Yaya, sabi ni Mary Grace,
Ate Brenda, tinawa ko man nga da. Tita Lo, nagtinawa man ni Ate Brenda ang English te. Anak ay English te kayo mga diri man ninigad tuhay. Go go Grace. Oo, support kami kay Grace. Laban Grace, pakita mo ang bataan na bataan. Grace, mag-live ka sa CR. Habang naliligo para pumasok si Kaiden. Kaiden, Mary Grace, live stream in bathroom. Bathroom ba? Tama ba English bathroom? Sa CR. Bathroom ay can shower. I can shower to live. Maliligo ba siya sa sa kanyang live stream? You visit Kaiden ha. Kaiden comment no, live. Kaiden nag-live na, nawala na si Kaiden. Lalo ako pinagpapawinos. Tita Lo, pagtiyagaan mo na lang po yung English ko po, Tita Lo. Wag po kayo mag-alala. Mga karaos din po tayo. Paglaban natin ng bilang Pilipino ba, yung ating kaibigan si Mary Grace, Tita Lo, maawa ko kayo kay Grace. Aabutan na po siya ng panahon ng mga 1990 pa. Baka umabot ng 2020 matatapos ng 2026 wala pa ring asawa si Grace. Kailangan natin i-proceed ba yung pag-asawa man lang ang Grace natin. Kahit pling-pling lang ba? Pling-pling-pling. may maaahon na naman sa hirap dahil may apam aray ko. Tay Alex, hindi naman. Kailangan natin Tay Alex, ano natin ng ating kaibigan si maawa ka naman Tay Alex. Ba naman si Tatay Alex? Ay, maawa ko kay Grace. Si Grace wala pang asawa. Ilang taon na yan? 50 years old na yan. 50 years old. Nakikinig lang ako. Sabi natin Brenda, thank you. Brenda, shout out sa ni Ma'am Tita Lo. Tita Lo, tawa ka na tawa loko. Kaidin, where na you? Oh, guy. Kaidin is missing. Wah. Kaidin. Baka nawala ang B-boy, nawala ang Kaidin. Mukhang inano na ata ni B-boy, hinatak na yata. Oy, B-boy, bumalik ka dito, lintiyogas ka. 50 years old, very makunat na. Tapos mamilang-ilang. You meet to Kaidin Hall. My best friend Mary Grace, I can introduce to Kaidin Hall to visit to live. Afternoon. Dan living Kaidin. Oh my goodness. Hayop pa. Kaidin. Oh no. Huwag mo kami iwanan, Kaidin. Oh my goodness. Mamilang-ilang. Hot choco lang muna. Wow. Sarap niyan, mamilang-ilang. Madaling araw na pala dyan, mamilang-ilang. Mamilang-ilang. Mega love shoutout po. Sabi ni Tay Alex. Kaidin nagpalipad siya 2 beses. Mamilang-ilang. Boom. Good morning po. Kaidin, please visit to B-Boy TV. I promise you, may enjoy ka, may entertain po kayo sa kanyang live stream. B-Boy TV is super funny guy and so beautiful morning. Pag umaga maganda si B-Boy. Pag gabi, pag hapon barako na. How strange those an American accent sound to you. I cannot understand you talking about Kylie. How strange. Stranger? Does an American accent sound to you? Oh no, it's very hard It's very, very hard. Kylie na. Translator, comment please. B-Boy, mag-comment ka, dali. Basahin mo ang sinabi ni Kaidin at i-comment mo dyan at babasahin ko sa Tagalog. Dali. Tagalogin mo. Dali na. Super yaya. At ilang-ilang, sabi ni Mary Grace, do you American sound funny to you? Oh. I glad to meet Kaidin on our live stream, Markyo. Ay, thank you, ma'am. Ilang-ilang. Kaidin Hall, hello from Super Yaya. Please visit to Super Yaya live stream too. Kaidin, it's very supportive. Super Yaya. May panlaban ka na. Mark, nandyan na si Ma'am Ilang-Ilang. Oo, Ma'am Ilang-Ilang. Tagalogin nyo Ma'am Ilang-Ilang. Sinabi ni Kaidin kasi di ko naintindihan. Tumagos na ako ba? Baka mabuwang ako di kayo isip. Ma'am Ilang-Ilang, aba? Ma'am Ilang-Ilang, Miguel Osarot po. Brenda. Sabi ni Mabel. Mabel, shout out. Salamat.
Will, thank you, Will. Tay Alex, tawa na tawa si Tatay Alex. Asan na si B-Boy? Boy, B-Boy. Buang nga ka, naglabas ka na naman dyan. Ano ba sinabi ni Kaiden? Will, what you said, Kaiden? Comment. You translate Tagalog kay Will. I cannot understand English eh. Naintindihan ko, how are you? How are you? I love you. I hate you. Yan. Like that. I can understand. Kararating lang sa bahay. Will, Miguel, shout out. Where Kaiden? Where Kaiden? Yan, Kaiden. Kaiden, we meet to my Big Four. Willie to it official. It's very supportive to Team Boom. It's my friend of mine. Oh, friend of mine. Nagaya ko si Biboy Friend of mine, Biboy, Willie to it. It's very supportive. Kaiden, where are you? Sabi ni Biboy, kaya mo yan, saan kaya? Ikaw, pag sa'yo pumasok sa live mo yan, ayusin mo doon magpaano ka doon, magpa-sexy ka ron. Sumuot ka ng pang-spaghetti. Yung spaghetti yung pakitang cleavage. Para maakit mo. Mary Grace, magsuot ka ng pakita dibdib para maakit mo yung si Kaiden Kasi pag si Biboy nag-live, kay Biboy mapupunta yan, naalok ko na sa'yo kung saan ako yung hindi naman niya maintindihan to. Ako yung bugaw mo ngayon. Kaya inaalok ko sa'yo ngayon. Para makapag-asawa ka, visit ka. Very great. Ma'am Griselda, Tita Mami, Tita Lo, di ba? Tama, Tita Lo? Ako po yung ako yung bugaw. Ibinubugaw ko si Grace kay Kaiden kasi kailangan ni Grace makapag-asawa kasi aabutan na po, maawa na po kayo kung sa Bisaya, maluoy ba? Maluoy kayo. Bunal, Grace, bunal. Banat, Grace, kayang-kaya mo yan. Pag napunta yan kay B-Boy, no, Grace na. Can you have someone translate when the Philippine you would want to be traveled to without tourists near an beach? Can you have someone translate when where in the Philippines you would want to travel to without tourists near the beach? Palawan, Boracay. You like you visit to Boracay Island. It's very nice place, and Palawan also. And please, third, please visit to Mary Grace live stream afternoon. Mas maganda pa siya sa Palawan at sa Boracay. Kaiden, please visit Mary Grace. Kumusta? How are you? And magandang umaga. It's a good morning. Yung magandang umaga sa good morning sa Tagalog ay magandang umaga. Magpanti at bra na lang ako. Gan, Grace, Mary Grace, Banat, Grace, bunal. Ano kapag asawa? Go, Mark. Kaiden, you visit Mary Grace and you visit to Boracay, Palawan. You visit muna kay Mary Grace to live stream 1 p.m. and Mary Grace is very simple, guys. Simple girl and it's very friendly like you, Kaiden, and so very crazy girl like dog. Joke lang, isang kay Grace, joke lang. Ipasama mo na lang B-Boy siya ng translator niya para pagpunta niya sa Palawan. Oo. Mamilang-ilang. Kaiden, you meet other people in live stream and you try to speak, you try to in Tagalog to speak para pag pumunta ka rin or visiting to Philippines, you understand why I'm saying to you or saying to people, others in
others market or public or private, basta pag pumasok ka sa Pilipinas, kay din intindihin mo ang Tagalog ng mga simple. I-translate nyo na lang sa kanya kasi mahirap mag-English dito. Hoy, Mabel, tinawa-tawa ka man dyan. O, si Mabel, very good English, Mabel. Please, talk to Kaidin. Wala akong barya. Ma'am, ilang-ilang, wag baka ako ang tirahin yan. Aray mo, B-boy. Go to Ate Grace, sabi ni, Mabel. B-boy, sabi ni Ma'am ilang-ilang. At Alex, the waterfall. Oh, waterfall. Finyan, Davao, mini tourist spot in beautiful pool. Kaidin, you search Google Map. Kaidin, you search Google Map, and also you check the nature of Philippines map, and you look kung saan mo gusto puntahan. You translate or in Tagalog para maganda matintindihan mo. Para maintindihan mo, Kaidin, ha? Sorry, Kaidin, my English it's very lang, ha? Pero thank you so much for visiting and I appreciate you. Ma'am, ilang-ilang baka madala ako niyan sa emergency. Wasak ang kinabukasan ni B-boy. Dahil tamsakdan. Tinawa-tawa naman tumatao na to. Puro na lang kayo tawa. Dahil boom. Mag-aral kayo ng English. Oh, wow. Oh, you said, Ma'am Criselda, Kaidin, you said mag-aral ka daw ng English. You please ba yun? Bahala na yan dyan. Buang na yan. Nahirap man naman. Sumasakit ulo ko sa Kaya din sumasakit ng ulo ko. Somewhere in Rizal, there's too much water flow. Oh, yan. Very nice. Ma'am Elang, very good. Very good. Will you be my travel guide? I pay for everything. Will is very rich. And you rich, Kaidin? Will it visit to Philippines in March also? March to visit. Will it visit to Philippines in March? I meet to my love and Mabel. You read the name of the Mabel. Is girlfriend of Will. Tama ba ang pagka-English ko? Pagpasensya na niya. Kaya din, sorry that my English is kalabaw-kalabaw. Pero I can try to speak to you kasi ako ang host. Kailangan natin may pasaya. Sana na-enjoy mo ang aking live. Sorry but bahala na. Basta mag-aral ng mabuti. Sabi ni Ma'am Criselda. Or in Laguna there's so much waterfall is in hot spring too. Oh, Laguna. Kaidin. Marami daw. Ayan, si Ma'am ilang-ilang nagliligtas sa atin, guys. Ang daming tawa itong mga to, Kaidin. Will is not available only. Mark is available to guide to you. Oh my goodness. No. Wag ako, si Biboy na lang. Mahira, baka hindi tayo magkaintindihan. Baka hindi tayo magkaintindihan. Kaidin, si ako, si ikaw, travel guide na. Ikaw, host, gusto niya mag-tour guide. Oh my goodness. Oh, sige. I can try my best to duty to you, Kaidin, and I try to English. You talk to me English. I can speak Tagalog to other people. Oy, guys, nandito ang aming Kaidin. Pugi yan. Mga gusto padaanin mo. Bigyan nyo ng karapatan yan, makapasok sa Pilipinas. Nice, very nice. Basta mag-aral. Ma'am Grisela, puro ka ganyan. Mag-English ka dyan. Tawang-tawa ka na naman. Tinatanong ka. Tinatanong ba ako? Kuya nga. Go, kuya. Balik sa grade 1. Ba? Aray mo, grade 1. Babayaran ka daw, Mark. Oh? Ay, can pay me, Kaidin?
Oh, my goodness. Sige, I can try to speak English ha. Tinatanong kanya, Mark Jo. Ano bang tinanong niya, mamilang-ilang? Kasi hindi ko naintindihan eh. Tuhog. Oy, Obi girl, shout out. Obi girl, shout out. Gusto mo bang maging travel guide niya? Oo naman, basta ano, basta maayos lang at kailangan makilala muna siya. Kasi mahirap na. B-boy boom. Sabihin mo na sa Kaiden, oo na. Yes, Kaiden, I can try to, ano, can you translate a Filipino joke? Joke? Biro. Means is, English o joke ay, sa Tagalog ay biro. Biro-biroan lang. Biro-biroan. Biro-biroan. Di naman mahirapan yan pag kasama mo siya. Oo, hindi talaga yun mamilang-ilang. Ano daw? Ano daw sabi ni Ma'am Criselda? Ma'am Criselda, magaling ka rin mag-English. Mag-English ka na. Pag nag-English siya, sagutin mo na Tagalog. Oo. Pag sinabi niya, saan yung mga babae dito? Sabi ko, nandun sa ano, Angeles. Sige, Vera Mark, kaya mo yan. Sabi ni Ma'am Criselda. Basta ang gusto na lang niya, may mapuntahan siya dyan sa magandang beach. Oo. Pools, maganda sa ano. Go Mark, maligo ka na. Aray, maya na. Oh, Kaidin, I try to visit to another pools in the Philippines. And you search map of Philippines of tourist spot na beautiful falls. Ganon. I try. Mag-ano ko sa Google. Kan, ano, saan maganda rito sa Pilipinas ang may falls? Oh, look at that, Kaidin. I can see you place of Philippines. I didn't understand you have to see a joke in the Philippines and see what I mean. Did I understand you have to see the joke in the Philippines and I see what I mean. Kaidin, there are lot of waterfalls and beautiful beach in Philippines. Yes, hindi niya naintindihan daw. You have to see in the Philippines. Gusto mo maintindihan ang salitang joke ng Pilipinas? Nagbibiro. Palabiro ba? Palabiro. Ano bang meaning? Ang meaning nun, pag nagbiro, ano, parang, ang bahala na. Hirap naman ito. Ang hirap kayo din Well, Kaidin Mark Jo want to guide you when you visit Philippines. Oh, I can try to speak English and basta pag ako kasama mo, hindi ka maliligaw, Kaidin. Ito ang pulse Kaidin, oh, maganda. Yan. Kaidin, look at that. Oh, Kaidin, look at that pulse Kaidin. Oh. Wow. Kawasan Pulse. Yun, Kawasan Pulse Kaidin. Oh. Look at that Kaidin. Beautiful place Kaidin. Now, Kawasan Pulse. Wow. Very, very nice place. Wow. Oh. Yung Google Map. Oh, wow. Ay, iba na yun. Nakita. Aral mo na. Ayan. Oh. Maganda. Like at Kaidin, oh. Oh. Many people is visit to Kawayan Falls. Kawasan Falls pala, Kawasan Falls. Daranak Fall, tingnan mo Mark. Daranak Fall? Daranak Fall. Vine Buds, shout out. Darak
Yes, yun. Oh, ang ganda nito, Ma'am Ilang-ilang, ganda oh. Look at this, Kaiden. Daranak Fall, tingnan mo Mark. Yo. Good afternoon host, good afternoon din. Bind the buds. Oh, look at this. Look at this ano, Kaiden. Wow, Kaiden, oh, look at this full of Danarak Falls. Oh, wow. Look at that. Look at that, Kaiden. You visit Philippines, Kaiden. So very, ano, oh, wow. Very nice, very nice. Good afternoon, everyone. Joke lang, Mark. Okay lang yan, Ma'am Criselda. Ganun talaga ang buhay, Ma'am Criselda. Malapit lang sa amin yan. Yan. The Narak Falls, Kaidin. Wow. Nice place. At least ako, Ma'am Criselda, hindi ako plastic. At sinasabi ko yung totoo. Hindi ako ganun kagaling mag-English, ha. Kaya, kahit magsalita kayo po ng, ng against sa mga ganyan, okay lang po yun. Kasi normal lang po yun. Opinion nyo po yun, eh. No problem yan, Ma'am Criselda. Devena, naka-live siya. Malapit lang yan sa amin na yan, oh. Look at that, Kaidin, oh. So very nice place. Oh, ilog. You fishing. Oh, wow. Oh, may swimming pool pa, Kaidin. Oh, look at that, Kaidin. So very, Meron pa yung maganda mga eh. Yung Boracay, na ano mo na yung Boracay, Kaidin? Boracay Beach? Kaidin? Boracay Beach. Look at that Boracay Beach, Kaidin. So very nice. Oh. Kaidin, you look at that Boracay Beach. Oh. Boracay Beach. Oh, Boracay Beach. Twin Fall. I really love I really love that Philippines can wait to visit. It's crazy how much further by money will go. Oh, I think uh how many days to stay the Philippines, Kaidin? You 1 week or 1 month? Pag 1 month, almost you try to uh, kailangan mo makaipon ng medyo malaki eh. Kasi siyempre, mahirap pag $1,000. But I have planned a ticket cost about $100,000. Wow. So very laki ah. Really love that Philippines can wait to visit. It's crazy how much for their by money. Ano sabi? How? Wala, sasabihin ko sana mag-relive ka. Okay na naman. Okay na? Okay na. Bakit ni Kaidin ah? Papa Job! Sana all, pugi! Aray ko.
Papa Jab, kumusta na Papa Jab? Kumusta ang Papa Jab natin dyan? Hi Kaiden, where are you now? Sorry, may wifi is bad connect. Buang itong wifi na to na, buang na. Hi Papa Jab, kumusta? Okay na po, sabi ni Mabel. Mabel, salamat sa pagpasyala. Nag-ano pala siya, gusto niya akong mag-tour guide sa kanya, B-boy. Shoutout Papa Jab. Kuya Elmer, salamat po. Please connect to Kaiden guys, Kaiden Hall from Oklahoma. Oklahoma ba yun? Oklahoma, USA. Kuya always welcome po. Mabel, salamat. salamat na marami. Lalabas na sana ako eh. Bibili ako sana ano eh. Buti nag-okay naman yung live ko. Kalukuhan tong live na to, nagbubuang-buangan na naman. Bagong gising lang, sabi ni Papa Jab. Uy, kumusta man ang hanap buhay natin dyan, Papa Jab? Wala na si Kaiden. Kaiden, where are you na? You live live stream, Mark Joe? I can Sangkay, ituloy mo lang live habang nandiyan si Kaiden. Oh, sige. Hintayin ko mag-live ka. Nawala na si Kaiden. Kaiden is missing. Kaiden, where are you na, Kaiden? Kaiden. Karen! Ay, look at this Kaiden, oh. Wow. Asan na si Kaiden? Wait, busy dito lang. Sige lang. Oh, look at this Kaiden. Where na yung Kaiden? Oh, ganda oh. Ma'am Criselda, salamat sa pagtambay. Nakalive pala si Kuya Richard. Tay Alex, tay Ruben, busy lang. Tay Ruben, kumusta tayo, Ruben? Kumusta ang natin? Ay, pamigay mo na ba yung binigay sa'yo ni Ma'am ilang na 500? Na pamigay mo na ba yung balot? Wala tuloy ang Kaiden. Kuya Ruben, Migalaw shoutout, sabi ni Tatay Alex. Salamat. Shout out. 7 viewers at 31 thumbs up. Maraming salamat. Kaiden, thank you so much sa blessing or pakulay. Salamat. Ayan na, okay na. Oo nga, mamilang-ilang. Nawala eh. Nawala na ang Kaiden. Kaiden is live. Live live stream. Because my wifi is nagloko man ang buang na yan. Yung wifi ko biglang nag-stuck. Data nga gamit ko eh. Dito lang Mark, sige lang, salamat Ma'am Priscilla. Data nga lang gamit ko, mabuti nga gumana yung data ko eh. Sakit sa mata. Nagloko yung wifi namin, nakakainis. Malapit na kasi bayarin eh. Pag malapit na bayarin ng wifi na yan, pizza 15, bayaran. Kaya 11 ngayon, nagluloko yan. Buwa nga yung wifi na yan eh. Vine Bud, shout out. Hello. Hello my friend. I can check your channel. Oh my God. Divena. Naka-live ka pala, madam. Hindi mo nakadali dyan ng jacket, mama. Pasensya na po. Naka-live po pala kayo. Sino to? Ano naman to nag-comment na? Old friend, host, dikit na ako sa'yo. Oo. Naka-live po kasi kayo, madam. Sige, okay lang, host. Thank you for
Dipena Bador host. Dipena Bador, opo. Alam ko po na, chinik ko po yung channel niyo po, naka-live po kayo. Wala Kuya Ruben? Ano sabi ni Tay Ruben? Wala naman, mayroon ba? Siguradong babalik yan, dami niya tanong sa'yo. Ruben, Gumalo. Wala naman, mayroon ba? Mayroon tayo, Ruben, ha? Nag-send si Tatay Ruben sa'yo, o si Kuya Alex ng ano sa'yo, ha? Ng Gcash. Ano ba nangyayari? Nagbigay po si Tatay Alex sa'yo ng Gcash, hindi nyo chinek yung pera, yung ano nyo? Ayan, o, Ruben Gumalo. Ayan tayo. Mayroon po siyang sinend sa inyo. Ayan, 500, oh. Ruben Gumalo. Yan po. Naisend po sa iyo yan. Sa akin yan, natanggap ko yung 500 eh. Ay, yung 1.5 eh. Ano nangyari sa inyo? Hindi nyo chinecheck yung ano nyo, Gcash. Alam nyo may magbibigay sa inyo eh. Baliw yan eh. Kaya susunod, babarahin ko yan. Nag-send po sa iyo si Tatay Alex ng 500 Tay Ruben. Pa-check po sa Gcash niyo po. Kahapon pa po yun. Kasi nawala kayo sa ko, kaya hindi ko na ipakita sa inyo kasi nandun lang sila video tour eh. Sige, okay lang host. Thank you. Anong wala Kuya Ruben? Na-send po sa iyo. Okay, may dumating ngayon lang. Dumating, sorry. Kahapon pa po yan Tay Ruben. Sinend sa iyo. Ayan po, ito po yung ano, yung si resibo. Sa akin nga, nakuha ko na eh. Ayan po ang resibo, oh. Na nag-send si Kuya Tatay Alex sa iyo. Yan, oh. Ruben Gumalo. Parehas ang pangalan niyo po. Anong wala? Okay na, may that's good, Kuya Ruben. Naka-mute ka ba? Hindi po ako naka-mute. Mamilang-ilang, okay lang po, naka-ano naman. Kaidin, thank you so much, Kaidin. Wala siya akong marinig. May sound, ma'am. Okay naman, ma'am, ilang-ilang. Ano ko dito, naririnig ko naman dito sa isa kong cellphone. Yan po. Wala siya ako narinig na Mark Jo. May sound, ma'am. Sabi ni Tay Alex. Okay. Nag-restart siya ako. Nag-restart ka. Baka lang ano kanina. 10 viewers. Salamat at 31 thumbs up. Where's Kaidin? Kaidin! You back. I can try to speak to English. Kaidin, no? Kaidin, ang dami daw siyang sasakyan eh. Sabi ni Kaidin. Mini, truck. Wala lang daw siya asawa. Oh my goodness. Mahirap nito mamaya. Ako ako yung maligaw, wala akong pamasahe, yaray. Lori D, salamat. Tarel Mabel, salamat. Where's Will? Will, where are you, Will? You eat lunch na, Will? Mabel, wala kang live? Hindi ka nag-live? Guys, si Glory D ay nabawasan po ang kanyang subscriber. Baka po mayroon po kayo diyan mga extra phone na pwedeng i-subscribe kay Glory D. Pasuyo na lang po. Baka naman po. Maya pa po. Okay, mabuti naman tayo. Anong oras ba kayo tayo nakauwi kahapon? Okay na. Ngayon lang dumating, mahina signal kasi no. Ngayon lang. Thanks sa lot, Madam ilang-ilang, Kuya Alex, ingat kayo. Sabi ni Kuya Ruben. Maya po. Sige. Marami
mga pits, pero pogi din. Mary Grace, asaan ka na? Oo, mamilang-ilang. Hintayin ko nga si Grace na pumasok si Kaidin ulit na mag-live si Grace. Ayaw. Ayaw, Kuya Robin. Yun, Kuya Robin, sabi ni Mamilang-ilang. Mamilang-ilang, maraming salamat sa blessing mo, ha. At Mamilang-ilang, magmanood kayo mamaya sa live ni V-Dogs. Magugulat tayo mamaya. Ang result ng ating revenue. Mayon to po, bawal kasi sabihin dito. Hindi pa kasi na-update ni V-Dogs. Thank you Mamilang-ilang kasi lagpas tayo. Graduated na tayo sa Thank you. Maayong udto po, sabi ni Joel Ladera. Oy, Kaiden, where are you? Ambas, sabi ng bata. Oy, pupunta tayo sa Davao, maganda ron. Criselda, salamat. Salamat sa aking mga dyan, mga mababait at matulungin na mga tumutulong sa aking revenue. Hi host, oy, Mama Danasbag, shout out po. Anong ayaw yun? You're welcome. Sorry. Anong ayaw? Sorry, Mamilang-ilang. Yun pala yung meaning nun. You're welcome. Mark Jo, ikaw talaga, Diyos mio. Shortcut yung mo kasi Mamilang-ilang. Paano na maintindihan? YW, you're welcome pala yun. Akala ko ayaw. Sinsya na diretsoy mo kasi Mamilang-ilang. Binitin-bitin mo kasi. Good morning. Nag-umpisa na naman manimali. Yun nga yes, nice po ang Davao po sir, sabi ni Joel. Sana all sasahod na naman si Mark. Oo nga po. Matagal pa Ilang-ilang, hindi pa natatapos ang 31. Yung April June. Salamat po sa blessing po talaga kasi kung di dahil sa inyo po at Tatay Alex ay hindi tayo makakakuha ng ganyan. At sa lahat na nagpagkulay. Mahaba pa ang laban. Ano pa lang pitsa ngayon? No? Maga pa. 11 pa lang. Mababa pa yan. May 3 weeks pa. Ganyan talaga pa na abbreviation lang para madaling magdukduk. Oo nga po. Dati nga yung SW, ibig sabihin na still watching pala yun. Pag nagtinda ako, i-vlog ko kung sinong mabigyan po, madam, ilang-ilang, thanks ng marami, sabi ni Tatay Robin. Tatay Robin, maraming salamat Tatay Robin. Tama lang po yan, i-vlog nyo Tatay Robin para naman makita. Yung vlog ko, hindi ko pa na-edit Na-extend ko pa lang, pinagsunod-sunod ko pa lang, hindi ko pa natapos. Kasi kagabi, nag-live ako. Nakatulog ako sa live ko Mamilang-ilang kagabi. Okay tayo, Ruben, sabi ni Mamilang-ilang. Nakatulog po ako sa live ko, Mamilang-ilang sa live ko kagabi. Naka-live ako nandun si Boy Tirador, na sila P-Boy. Tapos pagdating na ng bandang mag-alas 12 na, 11:30. Nagasandal ako dito. Bigla ako natulog Oo, tulog ka na. Lakas ng hilik mo. Aray ko. Mabuti nga naririnig mo yung hilik ko. At least buhay pa yun. Natutulog kaysa walang hilik. Kaya Sanisin, sayang di mo naabutan si Kaidin Hall. Digitan mo yan si Kaidin Hall, Kuya Sanisin, at punta ka sa kanyang YouTube. Yung mga short video niya. Sanisin, may galaw siya raw, sabi ni Tay Alex. Nagpapatulong si Kaidin gawin niya akong ang tawag nun? Bakit tawag nun Mamilang-ilang? Yes sir, tulog ka na. Aray ko. Oo nga Kuya Joel, natulog ako Wag na sir, na lang, mark na lang. Ay Criselda at sa lahat ng nakikinig ako preparing kasi. Papasok na kayo Mamilang-ilang. Travel guide. Oo, travel guide. Ginagawa ko niyan travel guide. Tinatanong niya kung magkano ang gagastusin. Tama ba yung pagkaintindi ko? Tama ba yun ang pagkaintindi ko sa comment niya? Pagod ko, galing idsa sa sobrang init kaya
tutulog na ako. Pasok ulit ako ng 5 mamaya. O sige, maya-paya pasok na si ako. Sige lang ma'am, ilang-ilang. Pumasok na po kayo. Ma'am, ilang-ilang, may grasya, bahala ka po kayo dito. Salamat po sabi ni Kuya Sansin. Ingat Sunny ang high blood. Oo. Busy lang, may ginagawa po. Sige lang tayo, Robin. Walang ano man. Welcome po. Ingat po lagi always, mamilang-ilang. Team viewers, thank you. Thanks, Sunny, B-Boy. Ma'am Criselda, salamat sa patawa-tawa dyan. Buti nga sa akin, sa live ko may pumapasok ng mga foreigner eh. Foreigner guys. Nagpalipad dyan kanina si Kaiden Hall eh. Dalawang blue. Ay kung magaling lang ako sa English ay makakausap sana natin ng maayos. Mabuti andyan B-Boy at si Ma'am Ilang-Ilang. Nawala bigla kasi nag-ano yung wifi ko nagloko. Nag-stop ball. Pinatime out muna kasi sumakit ang ulo ko sa English eh. Alam viewers at 32 thumbs up, at least sa tayo, hindi tayo nagpipiling magaling. At least sinasabi natin yung totoo. Kung anong ano natin. Hindi naman tayo professional sa English. Pero medyo nakakaintindi naman tayo. Yun lang ang maganda dun sa ano natin, sa pag-YouTube. Kasi honest tayo. Kung anong alam natin, yun lang kaya natin bigkasin. Hindi yung magaling ka, hindi ka naman pala magaling. Wala rin, bagsak ka. Yung feeling sa galing ka na mag-English, kahit hindi naman. Wala din, ikis ka din, ikis. Baka bumalik yan si Kaiden. Hintayin lang natin. Maya-maya magla-live si Grace, mga ilaona. Hintayin ko lang mag-live si Grace. Baka kasama na ni Grace si Kaiden. Grace, baka kasama mo na si Kaiden. Kaiden Hall. Nagtago na kayong dalawa. Nagkusang bumukas yung pinto pa. Baka tinulak niya. Nagkusang bumukas yung pinto ko. Yung pinapatalaman. Nagkusang bumukas. Buang pinto na. Sobrang init guys. Kawawa talaga yung... Kung nasa bangkita ka ngayon, talaga naman. Mahihirapan ka sa init. Kaya hanggang itlog talaga, pawis-pawis. Sobrang init ngayon, panahon. Kaya mamaya-maya ako lalabas. Ititinda ko yung tira ko kahapon. Yung tira natin. Yung mga alas 3. Kasi pag alas 2 lalabas ka, wala rin katao-tao. Bibila ako. Kasi mahirap magano ngayon. Napakainit. Lalo pag may sakit ka sa stroke, mahirap ang buhay. Buti pa nga dito sa bahay, medyo malamig-lamig konti kasi may electric fan nga. Pag sa palengke ka, talagang hanggang, naku. Pangako, hindi kita iiwan. Tay Alex, maraming salamat Tay Alex. Baka magla-live po kayo Tay Alex mag-live po kayo. Kasi hintayin ko lang ang kay Grace na makapag-live. Alaon. Ay, si Raime! Kumusta? Si Raime. Sabay mo na si Kaiden, tourist guide. Where's Kaiden? Kaiden, nasaan ka na ba? May galaw shout out everyone. Sir Jaime, may galaw shout out. Sabi ni Tay Alex. Salamat Tatay Alex.
Kailangan kong malaman na ikaw lamang. Ilang-ilang, Miguel shout out, sabi ni Sir Jaime Barral. Kailangan kong malaman na ikaw lamang ang tunay kong minamahal. Ang tangi kong hiling ay makapiling ka. Sir Jaime, mami lang. Sir Jaime, boom, we love you, sabi ni B-Boy TV. Hi Alex, hello. Kulang MCB, hello, sabi ni Sir Jaime Vera. Naka-live si Sir Danny, di ba? Sir Danny, Justin Yano. O nag-end na ba? Nag-end na po ba siya? Hi, Jomar Sarate, kumusta bro? Guys, dikitan nyo po yung Kaidin. Kasi taga ano yan? Taga Oklahoma. UAC. Sir Jaime nandito lang habang di pa naaalis ng bahay. Nag-prepare si Mamilang Ilang. Nakapag-copy na si Mamilang Ilang. Bombi boy, sabi ni Sir Jaime. Humihinga pa naman boss. Buti naman humihinga pa. Ingat na lang, Margyo at sa lahat. Opo, Mamilang Ilang. Lagi naman po, always naman po. At salamat ng marami sa tulong niyo po sa akin. At Sir Jaime, Kuya Ri, at Will, salamat Will na nagpakulay ka rin. At kila B-Boy, at sa lahat na po na tumutulong sa review niyo po. Dagang salamat. Abangan niyo po mamayang update ng ano natin, ng pa-challenge ni Bido, pa-challenge ng Team Kabunuto, na Idol B-Dogs. Magugulat tayo guys. Oy, Sir Jaime! Thank you! Wow! Thank you, Sir Jaime, sa blessing. Mag-iingat po kayo. Sana magkita-kita tayo, Sir Jaime. Sana pag nakauwi kayo, ma-meet niyo po kami na timbong. Sir Jaime ha. Abangan ka namin, Sir Jaime. Kung uuwi man po kayo sa Pilipinas. Sana ma-meet ka namin, Sir Jaime. Kahit dyan lang doon sa inyong bahay, sa inyong tahanan. Kahit kami na magluto, kung may lulutuin man. Hi, Kuya Jaime. Ayan, si Grace. Sir Jaime, sana ma-meet ka namin, Sir Jaime, ha. Sana pagbigyan mo po kami, makita ka namin ng personal. Ang aming mabait na sponsor sa Team Boom. Maliban kay Ma'am Ilang-Ilang, kay Will, kay Matthew, ayan. At kay Kuya Ri. Tony ba, Mix Vlog, shout out, Sir Jaime, Miguel, shout out sa Tony ba. Grace, hello, sabi niya, no? Sir Jaime Vera. Ay, Tony ba, kumusta na, boss? Boss, kumusta, boss? Kumusta nang hanap buhay natin dyan? Yahoo, sabi ni Joseph Salas. Mega Rob, shout out to all, sabi ni Tony ba, Mix Vlog. Kumusta ang hanap buhay natin, Tony ba? Joseph, kumusta ang pagbibiyahe? Ay, pagbibiyahe, pag ano mamaneho. Nakalipat ka na ba? Tony ba? May galaw sana, sabi ni Tatay Alex. Okay lang, boss. Oh, mabuti naman. Era, boom, sabi ni Sir Jaime Vera. Tony ba? Boom, sabi ni B-Boy. Thank you sa iyo, host, sabi ni Tony ba. Thank you din sa pagpasyal mo, Tony ba. Boom, B-Boy, sabi ni Tony ba. Mix Vlog. Guys, maraming salamat sa inyo lahat. Ha. Team Hamog, maraming salamat po sa grupo ng Sir Jaime. Sir Danny Justin Yano, tama ba yun? Magandang umaga. Si Romel Nor Hassan. Ate Margie. Sino pa ba mga si Makbal. Yan, mga Team Hamog. Hindi pa ako nakalipat sangkay, wala pa akong mahanap na maupahan. Oy, thank you ulit. Another blessing, guys. Oh. Thank you. Another blessing. Team Hamog, mabuhay. Boom, sabi ni B-Boy. Yun lang. Ate Melody, salamat po. Boom, B-Boy, sabi ni Joseph Salas. Guys, yung nakapin si Kaiden Hall ay gagawin daw akong tour guides. Kaso, ang hirap kausapin kay Englishman. Markyo, sabi natin, Gemma, Melody, boom, sabi ni B-Boy.
Sony ba? Shout out. Yahoo! Sabi ni B-Boy. Thank you guys. Yan, ang aming Sir Jaime Vera. Talagang ano yan. Supportive sa amin yan. Lalo na ang Ma'am Ilang Ilang. Willie to it. Kaya lahat yan. Ang big four ko na yan. Yan, si Sir Jaime, Sir Ido G, Matthew, at si Will. Ayan, nadagdagan pa. Si Kuya Ri, si Ma'am Ilang Ilang. Salamat kay Tatay Alex. Saan ba, Miguel Osara, sabi ni Ate Jaima Gatodara. Jaima, hello, sabi ni Sir Jaime. Alive viewers at 37 thumbs up. Maraming salamat. Magandang gabi, magandang hapon po sa inyong lahat dyan. At sana maayos lang kayong lahat. Magandang Jaima. Maganda. Madam Jaima, sabi ni Tony ba? Tony ba, shout out Joseph. Bro, sangkay ba? Makahanap ka ng maupahan sangkay. Dito talaga sangkay, wala eh. Isa ka lang naman, ano dito, mahalang upa kung mayroon man, mga 6,000. Balik na si Ido G sa Amerika ngayon. Babalik na ba? Ay, salamat. Makakapag-live na ron. Makakapag-ano na yun si Sir Ido G. Makakapag-live stream na. Margyo Boom you. Ate Maribel Cabanes, magandang gabi, magandang hapon, magandang umaga sa inyo dyan sa Team Tacloban. Sana ma-meet ko po kayong ngayong August 15 or 16. B-Boy, kailan ba yung birthday mo, B-Boy? 16 ba? Kailangan kasi kung 15 ako magpapano. Kasi tatanungin ko yung kapatid ko kung sasama ba siya. Kasi kung hindi, magpapabook na ako ng maaga. Para maka-uwi ako kasi 15, 16, 17. Kahit papunta lang doon kasi pagpabalik, gusto namin bus pabalik. Pag bus kami pabalik para namin ulit. May experience ang dumaan sa Juanico Braids. Maribel Cabanes, Yahoo! Sabi ni Ma'am Criselda, yun, isasahurin ko, itatabi ko yun kasi pang dagdag sa gagamitin. Kumain pa si B-Boy, Marjo. Pakitanong nga Ate Maribel anong araw bang birthday niya? August yun eh. Sabi niya August ba? 16 ba yun? Alex, kasi pag halimbawang matuloy matutuloy talaga kasi paano ko na yan. Matuloy kami. Punta muna ako kala B-Boy bago ko umuwi sa amin. Nag-stay muna ako doon ng hanggang birthday niya. Tapos saka kami pupunta ng kala kuya ko. Gemma Miguel Osar, 16 si B-Boy. 16 ba siyang kay Grace? Ay Alex Miguel Osar out. 16, okay. Tama lang yan, 15. 15 ako Mark, saglit muna ha. Mark, saglit muna ako kay Kuya Danny. Sige lang Sir Jaime. Mr. Lim Chibi, magandang umaga, magandang tanghali sa iyo. May pipin tayo dito. Sino ba yung pipin natin? Si Joseph na lang. Binalitan ko na si Kaiden Hall. Si Kaiden Hall, di na nakabalik kasi nag-loading kasi signal guys eh. Kung hindi, nandiyan pa yan. Gemma, Galaw, shoutout, sabi ni Tatay Alex. Ma'am Criselda, Gemma, shoutout. Sir Jaime, shoutout. Thank you, Sir Jaime. Maraming salamat sa blessing mo ng dalawang pinalipad. Alright. Ingat po kayo lagi Sir Jaime. Salamat marami sa tulong. Kasi ang revenue natin, ang umaatak dyan kayo. Sir Jaime, Kuya Ri, si Ma'am Ilang Ilang, si Ma'am Ilang Ilang ang lupit. Grabe na to. Kaya good luck. Abangan nyo mamaya mga kauray sa ng Idol Videos. Ang kanyang live mamaya or 9 ata, 8:30. Malalaman nyo kung pang ilan tayo doon. Kaya abangan nyo po kasi hindi ko pwedeng sabihin dito. Nag-send na ako ng revenue kay Idol Videos. Pero di natin pwede i-announce dito sa live para suspend ba. Para kasi ang nag-announce diyan si Videos. Shoutout kay Idol Videos. Alam ko na nanonood po yan. Hindi lang nagko-comment. Nag-check na mga nag-upload. Check siya ng mga nag-live. Shoutout kay Idol Videos. Ingat ka dyan lagi. Sa yung drone, drone ni Idol Videos na bumagsak eh. Ewan ko kung naayos na. Ayos yan, Sangkay. Joseph. Kaya, good luck sa atin at thankful ako sa mga taong nasa likod ng aking channel na handang tumulong
para sa challenge na to. Kaya ako hindi ako nakapaggawa ng mga ano ngayon, content. Dalawa pa lang nagagawa ko ngayon. Ano pa nga lang, simple nga lang yun. Hindi pa ako nakakagawa kasi dahil na bisi-bisihan man tayo. Andiyan ba si Tate Ervin? Tate Ervin, andiyan ka? Tate Ervin. Roselda, Miguel, shout out. Ayos yan, Sangkay. Okay. Ma'am Roselda, salamat. Tate Ervin, andiyan ka pa ba? Magtitinda ka mamaya, Tate Ervin. Alex, shout out. Sabi niya na, wala ang Tate Ervin. Anong ulam nyo, Sangkay B-Boy? Ang ulam ko dito, itlog. Puro na lang itlog ang inuulam ko. Wala na akong ibang maulam. Tinatamad ako magluto eh. Nagsasayang lang ako. Natamad ako magluto. Dahil ko maubos eh. Itlog, dalawang binili ko. Tapos ulam ko nung umaga. Kasi ngayon, pang tanghalian, itlog pa din. Mga itlog na tayo nito. Lechon, Mark. Oh, wow! Masarap ah. Kaya tawagan ko ang lechon. Ito. Karot ni Biboy. Lechon? Sana all lechon. Paldo ang Sangkay Biboy. Tawagan ko nga. Kung lechon nga kinakain niya. Hinihingi ako, wala akong maulam. Please support my channel, Idol. Road to 300 subscribers. Sabi ni Mr. Lim. Oy guys. Mr. Lim, pin kita. Guys, please visit to Mr. Lim TV. Hindi ako makatinda. Bantay ako sa apo ko isang linggo. Ano ulam? Sir Mark, out muna ako. Kain muna ako. Sige lang, Joel. Huwag ka na mag-Sir Mark na lang nga ni Joel Ladera. Hindi tayo pwede maging Sir. Marvick, thanks. Sabi niya, no? Salamat, host. Walang anuman. Subukan mo countin ng 3 times Pansit Canton. Sangkay, abangan namin yan. Subukan mo mag-content ng 3 times Pansit Canton. Sangkay, abangan namin yan. Oh, gusto mo yon? Parang gusto ko yun yung sinasabi mo ah. Kaya ko kaya yun, tol? Oh, Sangkay? Yung X3, maanghang yun eh. Saan ba yung nabibili Kabos tuloy. Sangkay Erap, saan ba na nabibili yun? May galaw sa Tatay Robin, sabi ni Ma'am Corselda. Kaya mo yan. Grabe, di ka malakas sa anghang. Saan ba nabibili yun? Sa Korean foods? Kaya mo yan, Joseph Salas. Talaga ba? Kakayanin ko ba? Talaga ba? Di nga. Pwede na content yun ah. Parang gusto ko gawin yun sa sa lugar nila nanay. Pag dito kasi mainit, walang hangin. Tatagatak ang pawis ko dito. Yan, tama dyan. Diyan ka bibili. Sa Korean pala. Mayroon ako nakikita dyan eh. Korean foods.
Try ko nga, bumili. Kahit isa lang ano, dalawa. Kaso ang talaga nun tol. O sangkay. Parang pinapahirapan mo ata ako nito. Ikaw na mag-sponsor. Bibili ako nagagawa O sa pera ko pa. Sponsoran mo ko. Magkano ba yun? Sangkay Erap. Carlos, shout out. May tinda ka, mais. Wala Carlos eh. Sino tong Carlos na to? Wala, ang tinda ko, hindi ako nagtinda ngayon. Mamaya ko pa ititinda yun. Miguel shout out, Joseph, sabi ni Ma'am Coroselda. Wali tinda, mais. Akit na mamahal ta, kahit na may titinda ko yung tira ko. Mahal ka nang ba? Baliw na baliw ako sa'yo. Ano puso mo? Hindi ko alam kung magkano yun, sabi ni Joseph. Sangay B-Boy, meron pinapa-challenge sa akin si Joseph. Korean food daw, yung pansit canton na times 3. Napakaanghang yun. Sabi ko, bibili ako nun. Kung i-sponsoran niya ako, gagawin ko. Ay, maanghang yun. Maanghang na nga yun eh. Siyempre, kaya na-ready ka doon na yung gatas na nakalagay sa karton, nabibili sa Abidrag. Kasi pantanggal ang yun. Mamaya, pag nagpop ko nun, sakit-sakit nun. Pabili siya. O yun nga sinasabi ko sa kanya. Gagawin ko yung challenge niya na yun, content na yun. Basta siya bibili. Pasakan mo ang bubot para hindi uusok ba ka. Sangyupsal. Sangyupsal? Masarap naman yung sangyupsal. Iba naman yun. Yung yung noodles ba na na times 3, masakit yun. O yun, maanghang yun. Grabe yun. Pag yun ang mo, pagkain mo. Napapanood ko lang yan sa mga vlogger yun eh. Oh, ito yung labi pa lang nila, pulang-pula na. 70 plus daw yun. 70 plus daw yun. Oh, Sangkay F, 70 plus daw yun. Pwede ka mag sa akin ng Gcash ng 150. Ako nang bahala sa gatas. Bibili akong gatas. Buldak. Maya-maya out na ako. Mark, sit up na. Sige lang, Ma'am Griselda. Hinahintay ko lang din live si Sangkay Grace kasi para para makapasok sa kanya si ba yun? Kalimutan ko. Kaidin. Sobrang anghang yun. Ate Gemma, hello. Oo nga eh. Sinusubukan ako ni Joseph Salas, Sangkay Salas. Nasabi ko, sponsoran niya ako. Kasi malamang, hindi ko mauubos yun. Buldak pangalan nun. Buldak ang pangalan nun, te. Kukontent ako. Parang ngayon pa lang yata, parang delikado na tayo dyan. Joseph, parang gusto mo ako patayin na. Joseph, gagawin ko yun basta sponsoran mo ko 150. Kaya bibili akong dalawa noon. Gagawin ko yun. Alam mo naman yung Gcash mo, PM ka sa akin pag gusto mo. Sabi kasi ni Joseph, hanggang bakit di ka mag-content? Wag mo nang nguyain, lunukin lang. Diretso. Sa Korean store ka bumili. Sa Korean meron ako dito nakikita, Ma'am Ate Brenda eh. Ngayon, gagawa ko noon kung bibilhin ni Joseph Salas. Isesend sa akin sa Gcash yung pambayad. Yung hamon niya sa akin ay gagawin ko 'yon. Yung challenge na 'yon. Sabi naman niya gumawa ka daw doon. Try natin, maluwag dito. Kukunin ko yung lamesa na mahaba. Lalatag ko. Linggo mo na gawin kasi ako buong week na itong Sangkay. Linggo mo na gagawin. Kasi busy ako buong week na to. Hindi, mapapanood mo naman yun eh.
Kahit hindi naabot linggo kasi ang linggo magtitinda ako eh. I-send na Kuya Era para mamaya, i-try ko na mamaya. Mayang gabi. Sabihin mo lang, pay mo ko kung sa GCash. Para, kasi bibili ako ng bibili ako ng gatas eh. Mahirap kasi yun. Malakas pang yun. Kulay, pulang-pula yun. Napakanghang pagkain pula. Yo, what's up guys? Meron tayong content na kakaiba na hindi nyo pa nakikita sa aking YouTube channel. Ngayon ka lang tatry ito. Maganda siguro yun. Naka-live. Ayaw, hindi pwede. Hindi pwedeng i-live yun, tol. Ayaw ko i-live kasi malalaman yun. Hindi na panonoorin sa vlog. Kaya nga iba-vlog eh. Huwag i-live para may Ngayon makikita sa araw na to, sa gabing ito, sa hapon na to, kung ang ibang content ni Mario Ray TV. Ito guys, kain na! Mukbangan na! Request ni Joseph Salas. Ayaw mo nun? Siguro maganda yung live. Di pwede. Oo nga pala. Ano yun? Di pwede live ko yun, sangkay kasi bablog ko nga eh. Kasi gagawin ko pa ng yun. Pag punta ko doon, pagbili ko doon, kung bibigyan mo ko pambili, gagawin ko yun. Pupunta ako sa Korean Foods para bumili mamaya. Tapos, mamayang gabi ko titirahin para may content ako. Oo nga pala. Kung payag ka. Pero maganda yun, sinabi mong content. Kaso lang, mas talaga yun, napakaanghang yun eh. 3 yun eh. Sili nga lang na ordinary, hindi ko kayang maubos eh. Yung pa kaya. Master Lim, TV nandiyan ka pa ba? Nawala ka na. Salamat po sa 40 thumbs up guys. Tay Alex, maraming salamat Tay Alex. Baka magla-live po kayo, mag-live na po kayo. Naka 2 hours na ako mahigit. Guys, yung magla-live dyan, mag-live na po. Kasi mag-end na ako. Mamaya, nahintay ko lang si Grace na mag-live. Pag nag-live si Grace, mag-end na ako. Hintay lang namin ang aming sangkay na dalaga. Kailangan na makapag-asawa. Sana pumasok sa iyo Grace si Kayan din kay din Hall. Tinignan ko yung grabe daming hayop Pangako hindi kita iiwan. Pangakong nagmula ngayon tayong dalawa na magkasama. Iilang ulit may lagi na isang magas magmang sa iyo. Buti naman nakumpleto yung puhunan ko na. Ako hindi kita iiwan. Ako di ko pababayaan. Ang ako. Will, thank you, boom. Salamat, Will. Thank you so much, Will. Kumusta ka na? May work ka ba ngayon, Will? Nag-work ka ba? Nag-live si Mabel, Guys, naka-live pala si Mabel. Baka kilala niyo po yun. Ang partner, ang jowa ng ating Will to Eat from Bukana. Si Mabel ay taga Bukana. Nakikita ko yan doon. From Bukana Vloggers. To visit to Mabel, Daryl Mabel. Will, hello from B-Boy TV. Will, thank you so much, Will. I appreciate you. Kaiden is missing. Sabi ni Kaiden, Will,
Gawin ka daw niyan tourist guide. Eh, sabi ko si Will ay ano rin yan. Kala niya siguro na taga rito ka sa ano, taga rito ka sa Pilipinas, eh nasa ibang bansa. Kaya di nawala bigla eh, kasi nawala yung signal ko. Nakikinig lang yun siya eh. Nakikinig siya pinagsasabi ko. Kaya nagtatanong siya kung ano ba yung meaning ng ang joke. Buti nga to si Will, nakakaintindi ng konti eh, ng English eh. Tsaka may translator siya sa kanyang phone. 8 viewers at 41 thumbs up. Thank you so much, guys. Kuya Ri, maraming salamat sa pakulay mo at kay Kaidin Hall, thank you so much sa of help my revenue. Thank you so much. Will Mark said to Kaidin that you are rich and famous. Yes, Will said to Willie to it is famous or rich kid. Man, drive lang ako, punta Makati, Sangkay. Sige, Joseph, ingat sa biyahe. At ingatan mo ang iyong sarili. Di, mayroon pala ako gusto ko isama si Christian. Gagawa kaming content ni Christian dito. Kakain kami nun. Samyang. Kung sasama siya, para may kasama ko kumain. Para hindi ako bored. Para ako lang mag-isa. Tatanungin ko siya mamaya. Magtitinda ako. Maya ako ng gabi gagawin. Ang nagawin yun, mga bandang gabi na, naka-live na si Mang Porcelda. Si Grace, hintay ko lang si Grace na mag-live, guys. Kasi, magkain muna ako, tapos yusi, tapos ligo, tapos maya-maya, batsi doon sa palengke. Ang alas 3. Samyang is so spicy. Oo nga, Sangkay. Kaya sabi ko nga kay Joseph, sponsoran niya ako eh. Bibili ako ng spicy. Sayang, dapat pinabili ko palang paninda ko kay Will ito kagahapon, B-boy. Kunti lang yun, di abot ng yun. Di nga ata abot nun ng mayroon na abot din na 1,000 pala. Mahigit 1,000 lang yun eh. Samyang is so spicy. Ay, sana sa B-boy pumasok sa'yo si Kaidin. Para talagang doon naman makausap mong English yan kay mahusay ka sa ganyan. Ako, nag-aano pa lang ako nag-aaral-aral pa lang ako ng mga Yes, kasi pinipigilan mo ako sa gusto kong gawain. Hindi naman. Na lang ako, siyempre, hindi natin pwedeng ba? Gawin ko yun mamaya. Hindi ako magtinda bukas. Tinda ko mamaya ang tira ko eh. Kaya mo yan, boom. Kaya ko ba yun? Salamat sa 6 viewers at 41 thumbs up. Guys, si Mr. Lim TV ay nawala na. Kailangan daw niyang paabutin yung kanyang Please support my channel. Please support my channel. Road to 300 subscriber. Galing. Aray mo. Wow. Bolero! Galing ka nga mag-English. Idol na kita. Sana all. Wow. Well, you look B-Boy TV. You said na daw ako. Galing na daw ako mag-English. Di naman. Buwero ka pa eh. Well, look Mark. Oh, look Mark. Well, tawa-tawa Will You gutom na? Kain na Will. Kain na Will. 9 viewers at 41,000. Thank you so much guys. I appreciate you. Hinintay ko lang ang Sangkay Grace na mag-live para makapasok ang kanyang Kaidin ng buhay niya. Agay. Will Mark is fluent in English now. Flow mo, itlog mo, B-boy. Bolero. Fluent. Ay lang. Gusto ko kasi mayroon na babasa mga English para
as na ano natin, may iniintindi ba ng konti-konti para pagdating ng panahon ng mga ilang years, very ano na tayo, malay natin, makapunta tayo sa ibang bansa. Hala, Will, why hala? He can entertain English people now. Very well now. Very well, wow. I try my best to speak English because my viewers is many foreigner, afam, and all Filipino is I can try to speak English and language English and anything I can basta ano yung mga pinagsasabi ko basta yun na yun. Bahala na kayo mag-intindi pag hindi nagtugma-tugma man yun, kung hindi man naging naging naayos, kayo na lang mag-intindi. Mark good English. Yun. Will, you true or you joke me? Huh? Did you know heard that well Yahoo? Will you hear me? May talking about. So, Diyos ko po, patawarin. Good morning, English. Ay, good morning. Good. Mark, good English. Nice. Thank you, Will. I appreciate you. Because the visitor, my live stream, Kaiden Hall can ask me travel guide. You ask you will, you can pay you, I can pay anything you and gusto sumama ka lang kay Kaiden to visit to the Philippine tourist spot and can visit in her Philippines. Kayen. Ay sabi ko, will it or it is kids, ay rich kid and famous team boom. Yeah, no. Me and B-Boy TV. True, no joke. Oh, thank you, Will. I appreciate you. True, Will, he's good now when I come to English. Oh, sabi nyo eh. I can try lang. I can try to kasi mahirap kasi minsan ng mga foreigner na nakakausap na pag hindi ka na tuwad ni si Kuya Roy, pumasok din sa akin si Kuya Roy, yung nagpalipad kay Ma'am Tita Aw ng Dilaw o Red na pumasok sa akin nag-i-English. Pero marunong siya magtagalog kasi Pilipino din siya. Tapos bumalik, najakitan ko na din na siya bumalik. Kaya try ko yun, pag bumalik yun. Tapos yung kay EDR, yung mga kaibigan ni EDR. Hey Clarence, shoutout Carbayar. Shoutout sa'yo, boss. Hi, Clarence. Clarence, lalaki ka, no? Kasi Clarence pangalan mo eh. Kung Claire, babae. Thank you so much, guys. Will, thank you so much, Will, to visiting my live and to share blessing. I appreciate you and take care always. Mabel, you take care, Mabel, and Mabel also take her to you also. And more man and more loving and sana more love each other para masaya ba at no stress. Kailangan mo maging masaya lang lagi, Will. Siyempre, hindi na tayo pabata, hindi na tayo mga nasa teenager. Kaya ako nga rin, nasa almost 30 plus ang my age today. The year. And next year, no, my goodness, it's almost 5 years to go. I can to receive 40 years. 40 years old. Oh my goodness. That's good. And I can try to improve my ability to speak English. Abay, Diyos ko po, patawarin. Namuhuang na si Mark. Kaya sana, suportahan natin
ang bawat isa. At salamat sa lahat ng tulong nyo guys. Willie to eat, you hear me? You jump na, jumping rope ka na. Will nagutom na ako guys. Hinintay ko lang si Grace na mag-live. Grace waiting. I wait. May isang kay Grace to jump to live stream now. Grace, mag-live ka na, buwanga ka. Naubusan na ako ng English, wala na akong English. We love you, Mark. Thank you, thank you, B-Boy. We love you also. And I can listen to your live stream every day. I can try to speak English and I can try to English language because you're my guide. Everything and everything more than year. Salamat sa tulong mo sa kaibigan. Dahil sa financial, sa mga paninda ko, at dito sa natututo rin tayo sa konti-konti lang sa mga about sa English na pagsalita para doon sa mga taong na hindi marunong sa English, marunong English, marunong sa Tagalog. Kaya I can try my best. Lalo sa Mamilang kasi magaling si Mamilang yung mag-English eh. Mr. Lim TV, yo jang karwa, gakaro ka na, napin lang kita. Guys, please lang po, subscribe natin si Mr. Lim TV. May friend ni Bibo yan. Friend ni Bibo yan si Mr. Lim TV. Guys, please visit lang po. Sa mga gusto lang po, walang sapilitan. Pag ayaw, diwag. Mr. Lim, mag-end na ako. Kasi magti 3 hours na ako. Hinintay ko lang si Grace. Tingnan mo nga, B-boy ko nag-live na si Grace. Nawala na si Grace. Sinama pa ata si Kaiden sa CR. Okay, Grace. Kaiden sinama mo na naman sa CR. Ha? Kaiden Halls. Grace. Tay Alex, salamat. Game over. Tay Alex, mag-live na po kayo. Kasi mamaya, maglabas ako. Ate Brenda, salamat po sa pagtambay. Maraming salamat sa inyo, guys. Ang Grace, hinihintay ko. Di man Ang kay B-Boy, sabihan mo nga si Grace mag-live na. Tagal mo ng Grace. Ang bingi ata to si Grace. Ganun pa pag tumatanda na. Ganun ba yun? Pag tumatanda na bibingi o wala lang talagang jowa na bibingi? Grace, ano ba? Mag-i-end ako o mag-i-end ka? Magla-live ka? Nakatapos na din ng labahin. Congratulations, ating Brenda. Ayun, naka-live na si Sangkay Grace. Thank you so much, guys. I appreciate you. Mabana kita, Mr. Lim TV. Thank you so much po. Ako ang iyong lingkod, Mark Juwaray TV. Sambindor, may pangarap sa buhay. Love you all. Bye-bye. See you again. Will, see you again. And mayroon akong kasabihan ngayon, Will. Bago ko mag-end. Ako ang inyong lingkod, Mark Juwaray TV. Sambindor, may pangarap sa buhay. I love you all. Bye-bye. Hindi naman baka wala na asawa kaya ganyan. Oo nga eh. Bye-bye guys. Tay Alex, Mamilang Ilang, Sir Jaime Vera, Willie to Eat at B-Boy TV at sa lahat ng Team Boom, I love you all. At kay Kaiden Halls, thank you. Nice to meet you again. And I see you again my live stream, my friend. Thank you, Lord. I love you all. Peace out. Laban sa buhay. Sa kahirapan. Punta na tayo kay Grace. Thank you. I love you all.